Heaven's promise is not just a distant dream, it's a living hope. One day, every tear will be wiped away, and we'll stand face to face in the presence of the one who embraced and loved us first. Oh, what a moment that will be. Amen! Praise the Lord! Good morning! Mga kapatid, welcome to our Sunday worship service. Binabati po natin ang lahat. Una po, of course, our beloved senior pastor all the way from Milan, Italy, together with Ma'am Kate. Good morning po, Pastor and Ma'am. Palakpakan po natin, mga kapatid. Praise the Lord! Our patriarch, of course, Pastor June. Amen! Also to all our pastors and preachers, members, visitors, and to all who are tuned in this morning. Tayo po'y magsitayo and let us start our service with our congregational singing. Kantahin po natin our first song, Blessed Assurance. Oh, what a foretaste of glory divine. Lift it up on the first. Blessed assurance, Jesus is mine.
This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. Last verse now. Perfect submission. All is at rest. I am my Savior, and happy and blessed. Watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His love. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. Amen. Praise the Lord. We have a blessed assurance. We are saved, only a sinner, saved by grace. Amen. Join us, not have I gotten. Live it up on earth. Not have I gotten, but what I received. Grace and His love is not out of me. Boasting is golden, pride on grace. I'm only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story. To God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Once I was foolish and sin ruled my heart, causing my footsteps from God to depart. Jesus was loving, not in my grace. I now am a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story. To God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Tears unavailing, no Mary had I. Where she has taken me, or else time has died. Sick and alarming, fearing God's face. But now I'm a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story. To God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Suffer a sinner whose heart overflows, longing Savior to tell what He knows. Once more to tell it, but I am grace. I'm only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story. To God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. We have heard of a land where we'll never grow old. Amen. Everybody join us together as we sing Never Grow Old. I have heard of a land. All together. I have heard of a land on a faraway strand.
All together. Ready on the second verse. In that beautiful home, where we'll never more roam, we shall be in the sweet by and by. Having praise to our King, through eternity sing, it's the land where we'll never And on the chorus. Senior bars on the last verse. When our world here is sun, and the light runs warm, and our troubles and trials are o'er. All our sorrow will end, and our voices will blend with the loved ones who've gone on before. Never grow old, never grow old, in a land where we'll never grow old. Never grow old, never grow old, in a land where we'll never grow old. Wonderful singing. Remain standing, grab your Bibles, and let us have our Bible reading and opening prayer. Good morning po, Pastor June. Good morning po, Pastor Pruby. Good morning, HBBC family. Alam tayo di Bibles tayo kapsat, lugiban tayo iti Lamentations, chapter 3. Lamentations, chapter 3, verses 19 to 27. Kasarakan kadigiti 5 Bibles tayo kapsat, iti page 924. Page 924. Lamentations chapter 3 verses 19 to 27. Verse 19, the Bible says, remembering mine affliction and my misery, the wormwood and the gall, my soul hath them still in remembrance, and is humbled in me. This I recall to my mind, therefore have I hope. It is of the Lord's mercies that we are not consumed, because his compassions fail not. They are new every morning. Great is thy faithfulness. The Lord is my portion, saith my soul. Therefore will I hope in him. The Lord is good unto them that wait for him, to the soul that seeketh him. It is good that a man should both hope and quietly wait for the salvation of the Lord. It is good for a man that he bear the yoke in his youth. Dawat kagabsat nga itamet tayo digiti ulo tayo, in tayo iti panagkararag.
Naindakla na Dios amami nga nainlangitan. Umay kami hapo nga si pakumbaba ken si yaman. Iti saklot, iti trono, iti parabor mo. Kadagiti kan kanta apo Diyos nga nangisagana, kadagiti puspuso mi. Tapnon may paay mi, iti nadaeg, apanagyaman ken panagdayaw mi ken ka. Kadagiti pasut iti saom nga in kami apo binasa, agyaman kami apo, tamapalagipan kami, that it is by your mercy, Apo. It is all by your compassion, Apo. Nuhapay nga nabalinan mi manen, iti nakaumay kadeti sa linong iti balay mo, ket mabalinan mi, Apo, iti agtultuloy, nga mangipaay iti pamadayaw, iti nadaeg nga nagan mo. Dawaten mi nga rod, Apo, iti pamendisyon mo, aglalo, Apo, Diyos, iti leadership, iti senior pastor mi, kas panangaramat mo, Apo, ken kuana, ikawes mo kadi ken kuana, Apo, iti bilay ken iti panakabalin mo. Pulutam ket kam kadi, Apo, iti sirim nga nainlagitan. Tapnon kadagiti amin a panangisuro ken panagsauna. Pinig, Apo, Dios a pakidayawan itinagan mo, ket pakaadalan mi, Apo, Dios kas an anak mo. Bless every part of our service, Apo. Tapay kadi, Apo Diyos, ta amin nga sanctuaries mi, amin nga outreaches mi, amin nga kakabsat, joining with us, both online and on-site, Apo, at the same blessing, Apo, nga ipaay mo tumunggal may sa kada kami. Forgive us of our sins, make us worthy, Apo, nga manglakam kadigiti na inlangitan a pamendisyon mo. Ta amin digito'y kararagdawat pagyaman mi, itinagan ni Apo mi Jesus. Amen. Amen. Let us sing another song, The Bible Stands. Amen? Ready, lift it up on the first. The Bible. Welcome the Sunday School preacher of our Sunday School, Pastor Ver Saballa.
Amen. Praise the Lord. Good morning. Okay, di lang mabalin nga sangwem takabay mo kat ibagam keng kuana. I'm glad you are here this morning. Oh, maminsan pa, ite nakais-isam Alright, okay, once more. Okay, 1 to go. Go. Ayan. Amo yun no maminsan ti nasamit nga isem ket pukawen na dagiti anyaman nga dadagsen. Dagamsem iti kaungan iti puso ken baroko. Amen? Alright, so once again, thank you so much Pastor Proby for this privilege to teach the Word of God in your behalf. And thank you for this opportunity to minister to God's people. To our Patriarch, Pastor June, Ma'am Cora, thank you for your prayers and even for the training that you had given to each and every one of us, and especially for myself, kang runaan na iti amin. Okay? Titiday ito nga bigat kakabsat kat nadutukan na nga mangipaay iti lesson para ki detoy nga paset, detoy aramid tayo iti daytoy nga bigat. So dawatek karod nga agkararag tayo, pay umuna ti amin, sakbay ngayon tayo ki detoy nga lesson tayo kakabsat. Let's pray. Apo agyaman kami ti daytoy nga bigat, kat bendisyonam daytoy nga aramid apo, dawatek iti panang bendisyon mo iti saom. Ngayon kami adalin apo itata, I pray that may you please give power to the word and to the lesson that we are going to learn this morning. I pray for the Holy Spirit that may you please intervene in our midst. May you please give us understanding to your word and at the same time courage so that we could apply and live in accordance to the things that we will learn this morning. I pray for every listeners, viewers we have, that may you please work in them. I pray that may you please give them also that desire and inclination to know you more by prayerfully listening to your word. And I pray for your servant as well. Help me, dear God. I admit I cannot do this alone. That's why I'm asking you to please enable and help me for this morning. In Christ's name I pray. Amen. You may please be seated. Thank you very much. Magandang umaga rin po sa inyong lahat dyan, sa lahat ng mga sanctuaries, outreaches, sa lahat ng mga naka-join sa atin ng Zoom, alright, and then Facebook or YouTube, you will later on be acknowledged and recognized later, kakabsat. Alright? So this morning, ay gusto pong buklatin po natin ang ating mga Bible sa aklat po ng mga gawa, Book of Acts, chapter 2. Alright? Just remain be seated, okay? Acts chapter 2 in your Bible, that is in page 1222. Okay? So babasahin ko po yung ikalawang kapitulo sa mag-uumpisa sa talata 42 hanggang 47. At ganito po yung sinasabi, verse 42. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, and in breaking of bread, and in prayers. And fear came upon every soul, and many wonders and signs were done by the apostles. And all that believed were together, and had all things common, and sold their possessions and goods, and parted them to all men, as every man had need. And they, continuing daily with one accord in the temple, and breaking bread from house to house, did eat their meat with gladness and singleness of heart. Verse 47, praising God and having favor with all the people, and the Lord added to the church daily such as should be saved. May God bless the reading of His Word. So this morning, ay makikita po natin dito yung example ng mga mananampalataya, ng mga Kristiyano in the first church. Alright? So we can see here how they behave themselves, how they conduct themselves in their Christian life, in their respective place wherein
they could worship and serve God. As a way of introduction, my beloved brethren, this morning, let me first show you, alright, at salamat sa Panginoon sa ating mga lessons in our Sunday series of lessons in our Sunday services, ay dito natin nakikita kung paano ang ating mahal na pastor ay tinuturuan niya po tayo ang kahalagahan ng iglesia sa buhay po natin. At dito natin makikita na may mga examples at mga lessons na pwede nating mapulot sa mga iglesia na nakikita natin sa salita ng Diyos. So, dito gusto ko pong makita po natin ang situation o di naman kaya ay characteristic ng church at Sardis in Revelation chapter 3 verses 1 to 6. I will just read it. Babasahin ko na lang po upang sa gayon ay in order for us to consume or save more time. So kasiti ko na basag ti Ilocano, ket ti anghel ti iglesia sa di Sardis isurat mo, dagitoy abanbanag kuna ti addaan kadagiti pito nga espiritu ti Dios, ken dagiti pito nga bituen siak amok dagiti araramid mo, amanaganan ka si bibiyag ngem natay ka. Agsalukag ka, ket pasingkedam dagiti banag anat dapay, isuda angan nga ni matay, tasaan ko anasarakan dagiti aramid mo anan-anay, iti sangwanan ti Diyos. Lagipem nga rudno kasano ti panangawat mo, ken panangdengeg mo, ken aywanam, ken agbabawi ka, no saan kanto nga rod nga agsalukag, umayak to ken ka, akaslaman na nakaw, ket di kanto amuno anya nga oras, ti iya ay ko ken ka. Ngem adda ken ka sumagmamano anagnagan dita Sardis, adida rinugitan dagiti pagan-anay da, ket dagitoy makikuyog danto kanyak, agkawesda iti puraw, taisuda dagiti maikari. Ti agbalay ginto, kastoy to a makawesan kadagiti pagan-anay apuraw, ket uray kaano diakto punasen tinagan nagan na iti pagbasaan ti biag, no dekat ipaduyakyak kunto tinagan na iti sangwanan ti amak ken dagiti anghel na. So if we try to understand and if we try to read carefully the story or the background of the church at Sardis, we can see the sad portrait of what can happen to a church when they forget where they have come from, where they are going, and what their purpose as church is. So dito nga makita tayo nga daytoy iglesia iti Sardis agpayso nga adda iti integridad, itinagan na nga makita tayo nga adda iti pinilaw iti Dios iti panagbiag na. May mga bagay-bagay na pinuna ng Panginoon sa iglesyang ito. At this makikita natin na napakalungkot na ang iglesyang ito ay pwedeng mangyari ang bagay na ito kung ang mga miyembro nito ay nalilimutan kung ano yung bagay na kinakailangan nilang gawin, kung saan sila patutungo, at kung ano yung purpose ng kanilang existence as a church. So dito makikita natin, as I lay the foundation of our lesson this morning, we can see first the characteristic of a living thing. Alright? Pag sinabi nating living thing, bagay na mayroong buhay. Una, makikita natin dito, it was made up of cells, and they need food, and they exhibit growth, and at the same time, they reproduce. So the church at Sardis had a reputation for being alive, but they were as good as dead, as it was rebuked and said by the Lord Himself. So dito natin makikita na ang iglesia dapat sa atin sa ngayon, alright, as I entitle our lesson this morning, the features of a growing church. The features of a growing church. Salamat sa Panginoon, as we study the Bible, ay makikita natin dito yung mga iba't ibang iglesia, yung kanilang mga ehemplo na pwedeng sa panahon natin sa ngayon, we could also adopt these examples of this good church wherein they showed us
this example of which it is worth emulating. So bakit kasi yung Sardis ay mayroong reputasyon na buhay, pero makikita natin dito, ang sabi ng Panginoon, they were good as dead. So the cells of this church body were not working well. Alright? Hindi gumagana yung mga bagay-bagay sa buhay ng mga mananampalataya sa iglesyang ito. While some members were walking with the Lord, many others had ceased to function properly. At yan yung nakakalungkot kung minsan, at dyan nagsisimula ang pagiging malfunction ng isang church if the member of the church will not function as one or as a whole. Nakakalangkot po na kung may yung mga ibang miyembro ng church ay ginagawa nila yung mga gampanin nila sa buhay bilang isang mananampalataya, samantalang yung iba naman, they fail to execute and they fail to live sa bagay o sa dapat na ginagawa nila. So the church had stopped taking it the right spiritual food. That's the reason why the Lord admonished them to begin listening to His Word and His Spirit once again. So nakita po natin dito bilang isang living creature as a church, we are made up of cells and we must have to take food and it will exhibit us growth and it will reproduce. Now, unang makikita natin dito na features of a growing church, number one, it must be characterized by the right kind of works. Right kind of works. Now, by the way, pag sinabi nating right kind of works, unang makikita natin dito, before you produce a right kind of works, first and for all, we have to see to it and acknowledge first that before producing that right kind of works, there must be a right kind of workers in the first place. Kasi bago ka magkaroon o bago ka makaproduce ng magandang gawain, dapat una sa lahat, at dapat laeng dayjay usto nga mga ramid, kidayjay usto nga aramid. So we are not only after the works or the right kind of works, but we must focus first in the right kind of worker if we want to have a growing church. Now, palagi pong ine-emphasize ng ating pastor dito sa HBBC, mga kapatid, salamat sa Panginoon, purihin ang kanyang pangalan. I could say that the members of the HBBC family, they were unique, they were talented and gifted by the grace of God. And because of this, alright, hindi po kaila na yung mga kaanib o di naman kaya miyembro ng iglesia ng HBBC ay talagang nakakapag-produce ng right kind of work. But before we look at that kind of work, sabi ng ating pastor, we must see to it that we must put and focus on the worker. So noong Biyernes, alright, in-emphasize po ng ating mahal na pastor yung kahalagahan po ng quiet time. Alright? Yung kahalagahan po ng quiet time. And I believe this is not only intended for the coordinators and key people in the church, but I believe with all my heart, this is also important to every member of the Hosanna Bible Baptist Church if we want to feature a growing church. Because praise God if we have a great work, but the question is, what kind of worker did that work? What kind of worker executed that work? What kind of believer, what kind of member executed that work? Yes, it is really true that if that work is magnificent, if that work is great, but if the worker or the believer or yung Kristiyano na gumawa yan ay wala namang maayos na relasyon sa Panginoon, wala naman yung matamis na relasyon sa Panginoon, I believe with all my heart, that work, God will not be glorified. Instead, that person who did that work will only be the one to be glorified. Kaya napakahalaga po yung isang tao na gumagawa sa bagay na yan.
Because in the first place, kinakailangan po nating malaman, ito po ay gawain ng Diyos. Lahat ng mga bagay na ginagawa o ipinagkaloob po sa atin sa iglesyang ito po ay gawain ng Diyos. This is sacred. That's the reason why we members who were entrusted with this kind of ministries, let us see to it that we must be well guided by the Holy Spirit, inspired, and at the same time, instructed by the Word of God. Oh. So, early Christians were people after God. And even in our time, we must also be that kind of Christians. Oh. Sana po sa atin bilang isang mananampalataya, ang una sana nating panalangin ay, Lord, hindi sana yung, Apo, ikanak mamat iti ministry. There's nothing wrong with that because there is a desire. But I hope that you will get my point this morning that before you ask something wherein God can use you, may we please ask God first to work in us in the first place so that the work that will be entrusted to us will be taken good care of properly in the way of the Holy Spirit and it not in our way. In the wisdom of God and in the knowledge of God, in the strength of God, and it's not in ours. Why? Because this must be the feature of a growing church, characterized by the right kind of works through the right kind of members who are doing this work that was entrusted to them. So, what kind of works this should become? So, dito nga makita tayo, nga kaya't kumaawatan tayo kakabsat, deto'y ministry nga naipatalik kada tayo, maawatan tayo deto'y, maaywanan tayo deto'y, maipatig tayo deto'y nga trabaho, if in the first place, ammo tayo nga accountable tayo kakabsat kideto'y nga naipatalik kada tayo. Maawatan tayo deto'y nga ammo tayo nga deto'y naganti apo will be put into risk. And that is to include the name of our senior pastor if we will not going to make a responsibility and accountability with that entrusted work or ministry into our care. Sa taylaang maawatan deto'y kakabsat, no in the first place, adda itinan anay nga asideg, nga ayan ayat tayo ken panakairelasyon tayo iti Apo. Maawatan tayo ken deji panangi buyat tayo ken panangi pabatok tayo ti sao iti Apo, biag tayo ti sao ti Apo. The Bible will explain to us through the Holy Spirit no kasano ti dapat tayo nga panangaramit kadagitoy, no anya ti dapat nga wagas nga panangaramit tayo kadagitoy, na yan na ti dapat nga pangaramidan tayo, no sino ti dapat nga pangaramidan tayo, ken para kanino kadagitoy nga banag nga aramidan tayo. So again, hanlaan ko mga ti afteran tayo ket dayjay mapataod nga bunga iti aramiden tayo. No di ket di iti panunutan tayo kumabat ket no kasano dayjay klase iti biag tayo nga mga ramid kadagitoy nga naipatalik kanya tayo. If we want to have a great kind of works, we must desire and seek God's favor and blessing through our quiet time to equip us, to sanctify us for that great work that was prepared for us. So these early Christians were a people after God. They were the real deal, and their reality is plainly seen in the things that mark their Christian life. How can we produce that right kind of works aside from equipping and seeking God's favor to make us, build us, an individual, and a member to be used for that right kind of work? Umuna nga dapat nga ma-instill kanya tayo, we must have that kind of truth. At dapat kanya tayo deta nga kinapudno. Alright? These people were doctrinally sound. They upheld the truths they had been taught and they did not waver from them. So no kitain tayo ijay Acts chapter 2 verse 42, ijay binas je text tayo, they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship. Take note, continued
Hindi lang sila nagpatuloy, halaan nga nagtultuloy da. No di kat di bayat ti panagtultuloy da, nagtalinaed da. Mabalin kalatamat nga agtultuloy, iti panagserbim, iti church, iti apo, babaan iti church. Mabalin kalatamat nga agtultuloy, nga agaramid, kadagiti banag nga naipatalik ka, ngam sa bali dayjay, agtultuloy ka, kat nagtalinaed ka, kadayjay sursuro nga naisuro ken ka. Kaya nga sa church po natin, mayroon po tayong sistema na ginawa po ng ating senior pastor, nagkabay ng banal na Espiritu Santo upang sa gayon, yung church ng HBBC, yung ministry ng HBBC, mayroong iisang point of view. Dati may isang turungan na, mayroong isang direction. We will not going to depend and work in accordance to our own will. That's why there is a system that we need to follow prayerfully, excellently, by doing it by the grace of God and by the help of the Holy Spirit that is already dwelling in us. So yung truth na ito, yung katotohanan na ito na salita ng Diyos, iso daytoy itinananay nga mangtulong kada tayo, tapnon iti kasta agtalinaed tayo dia usto nga sursuro, nga nasursuro kada tayo, kan naiadal kanya tayo, tapno daytoy trabaho iti apo, agtalinaed, akas iti panakaaramid na, babaen iti pagayatan iti apo. Alright? Right kind of church member who will going to execute that kind of work or ministry that was entrusted to him. Paano magiging right kind of individual member? Dapat nasa kanya yung katotohanan. At yan yung salita ng Diyos. That's the reason why we need to see to it that isa sa mga trait ng growing godly congregation is their strict adherence to the truths of the Scriptures. Kaya nga po sa ating church, mga kapatid, napakahalaga po yung salita ng Diyos. Nakikita naman po natin kung paano ang ating pastor ini-implement, paano ang ating pastor ay ini-emphasize yung kahalagahan po ng salita ng Diyos sa buhay natin. That's the reason why every after the service, every after meeting, ay nagbibigay po tayo ng ating mga realization. Bakit? Upang sa gayon, it's not to judge us, but it is in order for us na makita po natin at may-execute po natin kung paano ang salita ng Diyos gumawa sa buhay natin sa pamamagitan ng mga messages na ating napapakinggan. Napakahalaga po yan. Alright? At pag ito ay nangyari po sa atin, at pag ito ay katotohanan na kinakailangan po nating gampanan sa buhay po natin, ay katsaan nga adayo kakabsat, nga ti panagbiag tayo, adda iti banagen na, ken adda iti pagbalbaliwan na. Iso nga dayto iti maysa nga kababalin, iti godly ken growing nga church, adda iti strict adherence, strict implementation, observance to the truths of the Scripture. Hamo nga pampanunutin nga detay kunatay nga rod nga padagsin keng ka iti sao iti apo. Hamo pampanunutin nga ti sao ti apo ket kaslalaeng buttuon keng ka, mangparigat keng ka. But in reality, no maawatam kumati kinapudno, ti sao ti apo, isu iti mangted keng ka iti safeguard, safety. Halaeng nga isot mang pasirip keng ka, no di ka di iso pa iti mangted keng ka iti safety, iti panagbiag mo. Iso nga dito nga makita tayo kakabsat, nga adda keng ka iti nananay nga disiplina ti panagadal ti sao iti apo, ito nga makita tayo nga the discipline that you have with the Word of God, ti sao ti apo, isot mang muliken ka, isot mang equip keng ka, isot mang sanctify keng ka, and if this thing will happen, nakasagana kan nga mga ramit kidaya trabaho ti apo, ti ministry ti apo. Kasi ti sao ti Diyos, isuro na keng ka No kasanom nga aramiden, daya nga trabaho ti apo. No kasanom nga dapat nga implementar, no kasano dapat pa nangaramid mo.
Apay nga dapat ngamin nga napatag, kanya tayo. Deto'y nga panangaramit tayo, kasi haanlat na nga tayo kayat mon ti agserbi. There's nothing wrong with that if you have the desire. Pero yung desire mo na yan, dapat kat buyugan ken at dati sa uti apo nga mangiturong ken mangidalan ken ka. Tapnon iti kasta, dayta nga aramid ken dayta nga banag, nga aramiden tayo, isu iti mangited kada tayo, tinapintas nga ladawan iti rumangrangay nga church. Kat nagmayat no makita nga rumangrangay ti kapilya. Kumustamot nga rod, dagijay miyambro kidejay nga kapilya. Are listening? So hantay ko maipalubos kakabsat, nga detoy panagbiag tayo, kat isu iti mangted ken manglepes kidejay panagrangay, dejay kapilya, wano jay trabaho ti apo ngayan tayo. Isu nga kasapulan tayo kakabsat, detoy, God's word should be settled in our hearts and practice. The Bible is to be the sole standard for everything this church does. Kat sapay ta daytoy nga iglesia, daytoy nga church ngayan tayo, kat mailasin ken it must be distinct by strictly adhering to the truth of God's word in our lives. Amoyo ti sao iti apo kakabsat, nakapinpintas no kitaem ken mayaring iti panagbiag tayo. Halaeng amin nga may santi klase at panagbiag tayo. It's not only physical, but it is spiritual. Iti Biyernes, ini-emphasize ni pastor tayo iti may panggap iti puso, iti may nga anak iti Diyos kang runaan ano agserserbi ka iti apo. Alright? In our physical body, we see and we know the importance of the heart. Okay? Every day, every time it pumps. Okay? Kat bayat iti pa nagibumbana deta, agibomba deta, alright, tidara, nga buyugan iti oxygen, i-transport na deta, babaan ka dagiti arteries ka, the blood vessels tayo, adresan na dagiti na duma-duma nga kasapulan, iti organ, iti bagi, tapno deto'y si bubukal nga bagi tayo, napintas iti panag-function na. Now, may isa nga kababalin iti living body, wano living thing, alright, kat ito'y kat adda keng kuana, iti makunkuna nga, tayo kunaktatayan, we are made up of cells. So deto'y cells nga adda kada tayo, dapat nga taraunam isuna ti usto nga taraon. Okay? Tapno iti kasta, no daytoy nga cells, kat mataraunan iti usto nga taraon, okay? As it will digest by the digestive system, ya usto nga taraon no ma-digest, kat ito'y nga makita tayo, nga no na-digesten, kat ito'y nga ibunong namanen, kadagiti na duma-duma nga paset ti bagi tayo, organ iti bagi tayo, jay usto nga klase iti taraon nga dinigest na. So expected nga napintas iti panagdakkel na dayta nga bagi. Tatiga po na, usto jay taraon nga dinigest na, kan usto jay taraon nga inabsorb ti bagi tayo, kan in-transport na kadagiti na duma-duma nga organ tayo. Kat anyat expectarum nga rod, the whole body will deliver a good service. So in the spiritual aspect of our life, agannad tayo kakabsat, agbalin tayo nga nasirib, jay klase iti taraon, nga dapat nga i-digest tayo. We must have the right and proper spiritual food to be digested, because this food, spiritual food, that it will digest, alright, in our spiritual digestive system, i-distribute na detoy, iti na spirituan nga aspeto kan areas, iti panagbiag tayo, kan panagserbi tayo. So kaya't kung nga ipakita ditoy, no usto diya spiritual food, usto diya klase iti na spirituan nga taraon, which is the Bible. Nga intake tayo, nga isot ni na-digest, isot mangi distribute, kadagiti da duma-duma nga paset kan aspeto, iti biag tayo na spirituan, ti panagpanunot tayo, panagrikna tayo kan panagbiag tayo, we will expect the right kind of service. The right kind of living. Because in the first place, we were nurtured and we were nourished and we were fed with the right kind of spiritual food.
And if this will happen, what would we expect? We will portray, alright, a growing church in God's way. Iso nga dapat kanya tayo kagabsat, umuna iti amin, sakbay tayo nga tari gagayan ti anyaman na banag, tari gagayan tayo nga umuna, iti agro ka nagmature, iti sao iti apo. I-develop tayo di relationship tayo iti apo. Tada ito iti pinakapundasyon kagabsat, kunak manen. Hantayo nga magunudan iti growing church, no datayo nga mismo nga miyembro are not growing. In order for us to grow, dapat adda kanya tayo iti truth iti sao iti apo. Iso nga deta kagabsat, we must have that. That's why awan pangisapula mon kagabsat, yan naman ti papanam. Deto ilaang amok HBBC ti stricto iti panakaisuro ti sao iti apo. Deto wisdom iti senior pastor tayo, dagito realization kagabsat. Daddo makadatayo, nakarigrigat, daddo makadatayo kasla padagsen kanya tayo. Pero I am praying nga one day, maawatam, ti kayat na nga sawen, kan maawatam, kan ma-experience mo. No kasano iti maitulong na keng ka, personally, spiritually, dagiti makunko na nga realization. Kasi kita ag-reflect kayo ti sao iti apo. Kat ije nga kita ti realization, dagiti message, ag-reflect ka. Kat nakamay-mayat, jay sursuro ni pastor kanya tayo, anya dagiti basol nga makitak ditoy, kideto nga message. Anya dagiti kari iti Diyos nga dapat nga ma-claim ko, kideto nga message. Anya dagiti dapat nga error nga dapat nga abuy darak, kideto nga message. Anya dagiti command nga dapat nga pagtungpalak, kan pagtulnogak, kideto nga message. Kat no everyday deta kagabsat, halaeng nga kidayjay kuna tayo nga preachings or messages iti Wednesday, prayer meeting tayo, iti Sunday tayo, bigat kan malam, no digat di uray pa iti inaldaw-aldaw nga quiet time kan devotion tayo. No dagitoy kat maurnong kada tayo, sinot umuna nga mabenepisyaran, jay sa bali, datay nga mismo kagabsat. Kat no bawat miyembro aramid na detoy, adda keng kuana ti personal ken intentional nga panangaramid ke detoy. What would you expect the kind of individual member is that? The kind of Christian is that? And what would you expect the kind of family who compose this individual Christian if they will do that? The kind of church composed of every family who are faithfully, doing that. And what kind of community we will have? Iso nga amang rugi nga umuna nga talaga kada tayo kagabsat. Iso nga there's nothing wrong kada tayo nga naganak, wano sino man kada tayo. Dagiti anak tayo, habang nga dapay lang authority tayo kadakwada, we have to push them to strengthen and develop their relationship with God. Because sooner or later in the future, all earthly relationship will come to an end. It's only our relationship with God will continue. So nga deta, the truth, okay? Iso dito itimangted kada tayo, it will characterize by the right kind of works that will feature a growing church. Not only that, not only the truth, but also the tie, T-I-E, or in other word, the fellowship. The Bible says, they continued in fellowship. These were people from many varying backgrounds, yet in Christ, they are made one. Amo tayo, kagabsat, may sursuro kada tayo. Inikan na tayo, ini pastor tayo, iti na duma-duma nga grupo, ken miyembro. Detoy iti mabalin nga, pang-implementaran tayo deto yun, kagabsat. From God, to our pastor, God, Bible, to our pastor, coordinators, and every member of that group. So no kitaan tayo kagabsat, jay urnos na, awan dapat ti maisina ditoy. No anya day jay puon na, dapat isumutlaang tibunga na. Isu nga dapat day jay kunatayo nga information dissemination, manipod iti Bible, through our senior pastor,
nga maidalan ka dagiti respective ministries nga naitalik kada tayo, it is our duty, kakabsat, to reinforce and at the same time to cascade those things that we get from the Bible through our senior pastor. Katnukit kita personally, kakabsat, hanak unay nga marigatan at adda dayjayan adda day lesson ti pastoran adda day instruction ti pastoran So tilaang aramidak itatan, I have to faithfully, alright, transmit that to those members nga naitalik kanyak. And then give some encouragement. And then one thing that is sure is I have to see to it that I myself will portray a good example of adhering to that message or to that word that we had received from God through the preaching of our senior pastor. Kat tinagpintas dito yung kakabsat kat parang inikkan na tayo ni pastoren kakabsat iti kanya-kanyang pamilya nga dapat nga iwanan. Datayo nga koordinatoren kat datayon iti kasla pinakananang kentatangda. Kat nagmayat dito yung kakabsatan ka nga agsapsapulen. Hamu mabalin nga ibaga nga awam mati ubrak in the church. Awam mati pakain involvak. Deto'y panagbalin mula nga member iti maysa nga grupo through or under the coordinator, nagdakkel nga banag detan. Hamulaeng ko mga pampanunutan nga aging gana ka lang nga miyembro. Because as the HBBC will grow and expand by the grace of God in the future, one day, maaddaan kan tumot ti grupo kat agbalin kan tumot nga managaywan. Iso nga itatata, si kagat may aywanan ka, han ka kumalaeng nga agtarigagay, kansan mo kumay palubos, nga agtalinaid kalat nga maiaywanan. Tulungan tayo dapat tibagi tayo, agsursuro tayo manipod ti saoy ti Apo, agkararag tayo, kat adda kumati tarigagay ti puso tayo, that one day, han kalaengan nga maiaywanan, no di kat di, agbalin kantumat den nga agay-aywan. Iso nga dapat aywanan tayo kakabsat, dagito'y grupo, kan miyembro nga impatalek iti Apo, ni Apo Diyos kada tayo babani ti pastor tayo. Pagbalinin tayo nga paset iti panagbiag tayo, let's see to it that they will become a part of the system of our life. Nga no awan isuna dito'y church, han ka dapat ko mga mapakaliki deta nga agmalem no nga haan mo nga na kumusta, nadamag no apay nga awan. Nadamag no anyat kinwana. Can you imagine that? Kasla dati pastor tayo. Uray manu nga milya ti kaadayo na kakabsat manipod kada tayo. But he never fail nga mangsaludsud ken mangkumusta kada tayo. He never fail nga mananay nga mangkita iti pagsayaatan tayo. Mangaywan kakabsat ti pagsayaatan tayo miyembro. Can you imagine that the time difference we have? Anat oras tayo dito yan, kan anyat oras da di giant. But still, He always see to it nga maikan na tayo ti oras kasi kayat na kakabsat nga makita dagiti sitwasyon kan kasasaad tayo. Hala nga iti physical na panagbiag tayo. No di kang runaan natin na spirituan nga panagbiag tayo. That's why there's nothing wrong with fellowship because that is biblical. But be sure that when you fellowship, you must have the truth. Panlat nga fellowship kayo, nga awan iti kinapudno, datat pagkapataudan, dagitay fellowship. Iso nga dapat agannad tayo, every time, nga agpe-fellowship tayo, hamoy palubos, nga taylat na bagbagiyot pagsasaritaan nyo, sabsabali nga tattaot pagsasaritaan nyo, dapat ti sauti apot pagsasaritaan, ministry ti pagsasaritaan. No kasano nga makatulong ti ministry kaniti senior pastor. No kasano nga mapabilag, dagiti na ipaaywan kada tayo. You exchange ideas. No kasano na anyat aramiden na, anyat pumaypayan na, kidagijay ay aywanan na, and we could learn from each other. That's why fellowship is nothing wrong at all. But we have to see to it that it must be a godly, biblical fellowship in the first place. Amen? So this is a trademark of God's church.
Amo yo detoy fellowship kakabsat ket nakitak nga detoy ket effective. Di pasukin, ikaubingan sa ngamen di jay, nga Asher ni Rohel. Oh. Sige Asher. Kaduan na kadakwadan, ininauna ngem syakot. Kaya nung maminsan, alright, I don't address them Brad. I always address them tatay. Because kung nakadakwada, palubusan dak nga awagan kayo ti tatay. Oh, tatay Alex, tatay Nestor, tatay Roel. Oh, siguro tatay Rohel to bayan. Kasi nas asideg kasla, mas may pasig ko jeriknak. Pero tinangrugyan mi detay di ko kakabsat, kapi-kapi. And then habang agkap-kapi ka, kumusta am ti biyag na, kumusta am ti pamilya na. Oh, and then that's the time ngo in push mo, i-encourage mo iti ministry. Oh, there were times nga dagitoy nga tatang, kalsabda kandidaan mo, kandida kayat. Hanga tayo didaan mo met, bagbalin siguro mabainda, kandida kayat iti agkararag, gabuna ta mabainda. But because of that fellowship, they learn how to pray. They learn how to give gospel tracts. They learn how to share the gospel. They learn how to discuss and to make devotions kadagijay ay aywananda. And I praise God for that. Kaya sinasabi ko, hindi masama ang fellowship. Basta ang fellowship na yan, nakatuon sa kaluguran ng Panginoon at hindi yung sa pansariling kapakanan lamang. Oh. So ngayon, alright, last night we had a fellowship with the transportation volunteers. Dagiti agdra-drive, dagiti mapanagsunsundo iti ubing. Oh. So ganon. And I believe with all my heart that this is also one way of strengthening the body of Christ. Oh. Kat kideto yung awagas kakabsat, datay nga coordinators, nga naibunong kadagito'y grupo iti 5, grupo ti 10, kadadad dumapay. Kat no datayo kat agpaaramat tayo met kat usto, jay biyag ken puso tayo nga agpaaramat, napintas ti bungaen na, dayta nga panakaaramat tayo. No napintas jay panakamuli tayo, panakaisuro tayo, napintas jay puso tayo nga agpaaramat, expectarem, napintas ti banagan na, napintas ti bungaen na nga Kristiyano. Oh, taday ito'y kinapudno, kan panagparamat tayo, panag-fellowship tayo kakabsat, daytoy kat may sangawagas, tapno agreproduce tayo, iti klase, iti Kristiyano, akas kada tayo. Iso nga dapat tibagi tayo, akas may sanga Kristiyano, usto dapat ti panakapadakkel na, usto dapat ti panakataraon na, usto dapat iti panakaaywan na, tapnon iti kasta, DJ to patauden tayo, i-reproduce tayo nga klase at Kristiyano, uston tumetlaeng. Oh. Iso nga nasisita nga dapat iplastar tayo nga umuna ti puso ken biag tayo kakabsat. So, it's not only the truth that but also, this is very important, the throne. Oh. In order for us to be characterized by the right kind of works, we must emphasize the truth, which is the Bible. We must develop a godly tie or fellowship. And then, we must see to it that we must not neglect the throne. I am talking about prayer, approaching the throne of grace. Another trait that marked these early believers was prayer. Amen? Amo yung ma-challenge sak detoy ko na ni pastor nga kararag ket may nga oras kakabsat. Oh, kanya tayo no maminsan, no agay ayam kat computer wano ML akat mayat deta may nga oras na. Oh, naragsak ka kidetan sulit. Oh, pero can you imagine 1 hour praying? Mo yung ti may nga nariknak ken experience ko detoy. No talaga nga i-pour out mo tapusom iti panagkararag. Kana dati sistema ti panagkararag mo. Han ngamin nga dati agtugaw ka kat agkararag kalatan malagip mo ta malagip mo. Ada jay sistema na. No kunatay nga sistema, ada scheduled nga ikaragarag mo iti kadaal daw. Kat dito inusan mo nga no isut sinurot mo deta. Hamo mapupuutan ni naka 15 minutes kan, ni naka 30 minutes kan. Oh, that's the reason why if there is one thing, kaya ko na nga ni Pastor Proby, I do not know, idi biyernes mo no, idi na minsan. No ammom nga dayjay trabaho ken responsibilidad mo ket nag-increase
dapat nga mas adadapay nga intense je prayer life mo. Kasi apay, kat di jay nga makitam nga deta trabaho kan responsibilidad nga naitalagkan ka, that's not your work. That is the business and the work of God. Therefore, if you know that is the work of God entrusted into your care, it is just but proper nga dapat isunat ipangiyumanam, isunat pagtulungam, babaan ti panagkararag kakabsat. Oh, isu nga dagitoy nga naipaaywan kada tayo, there's nothing wrong, we need to pray for them one by one. Hantay nga sulsulitan deta kakabsat at apay, ni Apo Diyos ti aeng timabalin nga mangbalbaliw, kadagitoy nga miyembro nga naipatalik kada tayo, ni Apo Diyos tila ang mabalin nga mang-equip kadakwada, kan kang runaan iti amin, nila ang Apo Diyos, ti mabalin nga mang-enable, kan mang-equip kanya tayo kagabsat. Jay wagas iti Apo, haan nga jay wagas tayo. Oh, nung amin maminsan kada tayo kat nasirip tayo unay, hantayon nga kayat iti agpaidalan, iti wagas iti Apo, laglagipan tayo, datayo akas may nga Kristiyano, at dakadatayon iti Espiritu Santo, agnanaed iti baon, iti uneg ti bagi tayo kagabsat. And every day in our life, He is the one guiding us, He is the one leading us. That's why it is just only but proper that we allow the Holy Spirit, if we want to produce a great work, allow Him to work in us. Allow Him to control us. Allow Him to give us wisdom. Allow Him to discern. Help us to discern things. Makatulong nga ta kanyak deto'y Apo. Makapa-improve kanyak nga ta deto'y Apo. Kat no ammom nga saan. Kat isot inturong kang kay ti Espiritu ti Apo. Hamon nga raramidan. Isot mangtag kanya tay ti sirib. Oh, dayta ti kinapatag ti kararag. Oh, di kita anak tayo, problema tayo, pagka-stressan tayo. Ay haana, ngaw-ngaw ka nga ngaw-ngaw, ngiwat ka na kwad, baot dito, ngiwat dita, unget dita. O, kakabsat, nabannog deta, nautoy deta, ngam padasam ti agkararag. Kararag. O, kararag mo no, anyat kayat mo, pagbanagan na, anyat kayat mo nga dapat mabalbaliwan kang kwana. Kat no nakitam ta anak mo, ngangaws to tararamidan na, kat maminanum lang ay baga kang kwa anak ko, hanga dayta ikarkararag ko para kang ka, hanga dayta iti daw dawatek kaniya po Diyos para kang ka. Pagpampanunutan na dayta, into nagtugaw, anyang arod, nga tat ikarkararag ni nanang kantatang kanyak, anyang arod, ti daw dawatan ni nanang kantatang ko kanyak, aging gana nga dayjay nga praise nga ibagbagam kang kwa agsinkin, i-evaluate na tabagina. Apay niya ngamin nga tatar-aramida, kasano nga tatbiag ko itata. Small praise, small word. Ngam permi nga insaum kan insaritam iti Apo babanti panagkararag. We might not be able to give all the wants of our children, our loved ones, but we have to see to it, nga hantay nga kumanga kaligtaan, ngahan nga maited ti kararag tayo para kadakwada. I thank God. The one that you are seeing now in front of you is a fruit of prayer. I know and I believe someone prayed for me. Can you imagine, may isang lalaki, may isang ubing, may isang barito, ngawan guidance ti ama ken inana? Oh. Ket daytoy lubong nga paggargarawan, ket tatano at dananang kentatang mo, nagrigat ka pay nga paisuro, how much more? Tayawan nanang kentatang na. But I praise God, I have the church. I praise God, I have the Bible. I praise God, I have the pastor. Oh. And the people in the church and these pastors prayed for me. And is still praying for me. Ang blessing na sa ngayon mga kapatid, meron na akong asawa, meron na akong mga anak na pwedeng manalangin sa akin. And what would you expect? Hantayo nga kabailan, awan ti panakabalin, iti amin nga panakabalin ti lasag, nga kaya na nga atiwan ti panakabalin ti kararag. I still believe in the power of prayer. So nga uray no kasanot kinarebelde, ken kinatangken ti ulo dayta nga anak, uray no kasano itinananay nga kinaadot bisyo, dayta nga asawa, just keep on praying. Keep on praying. Don't lose hope. Just keep your hope alive in prayer. Oh. Deto'y kakabsat.
Prayer was their lifeline. It was their link with the Heavenly Father and the means whereby God communicated with Him. Nagmayat deta kakabsat. There's nothing wrong nga makimarmarites ka. Alright? Ustulakid dia nga informasyon. O, mano nga minutos nga makitungtungtong tayo. Nga tungtungtong pakitong kitong. O, mano nga minutos tayo nga karkararag. Anyat maalam no makitungtungtong ka. Alright, tayo ko na nga rin ni Pastor Probin. Alright, problema titulpo, problema umpay. O, problema Marcoleta, problema umpay. O, problema dami na. O, agad no, agkararag kalatan. O. Di may di nga men, apo tulungan na kadagito yun na ipatalik kanya apo. Dito yung may isang miyembro, apo Diyos ni, talumanin apo, nga gundaway hanga na kayo, realization na apo. What something wrong? Isuro na ka di ano anyat wagas. Nga approach ko kang kwa na apo. Ngam kang runaan na iti amin. Nupudpud no nga anak mo apo, Diyos konbiktaram ka di apo. Iti kinapudno nga daytoy sa kat nasisita kang kwa na. Numarigatan man apo nga agsurat. Kan mangurnos iti realization na isurum ka di iti wagas apo. Nga aramiden natapno iti kastagat makapagpartisipar. O, apo, nakatangtangkan ti ulo, dahil anak ko, apo, paulit-ulit. So on and so forth. Alright? Speak out and pour out your heart to God. In this way, ulitak man ang kagabsat, what makes a growing church? It is a growing Christian, a growing family, in a way that they have the right kind of works. They are practicing people, they are practicing the truth, they are practicing a good fellowship, and at the same time, enthrone the prayer, and they are also practical people. Under this, they were a sacrificial people. Oh, han nga narigat ente ag sakripisyo para iti apo kagabsat. No, jay puso tayon kat talaga nga namulin iti sao iti apo. They freely gave to meet the needs of others in their Christian family. Oh. Han nga narigaten para keng kate ko ng Pastor Probi, nga umay makigimong je batak paway, ti malam ti Domingo. Because para keng kahamon nga ibilang deto nga sakripisyo, no di pribilegyo kakabsat. Han nga narigaten para keng kade, gito'y commitment, kadadado mapay nga klase iti offering. Why? Because the Word of God was already in our hearts. Our heart was already equipped and molded by the Word of God. Oh. So the true church does this, not our compulsion, not of law, but the church does this because it is what God wants us to do. Our love is our statement of faith. DJ panaka-inspiren ti puso tayo, panakasursuron ti puso tayo, nga ayaten niya po Diyos, isun iti mangipush kanya tayo, nga aramiden tayo, dagidya anyaman nga banagan, nga para iti apo. It's no longer a sacrifice, but it is a privilege. Not only they were a sacrificial people, next, they were a spiritual people. If we want our church to grow, we must exercise this, and we must apply this, and make ourselves like this. These people did not just dress up in spiritual garments every services, but these people, 7 days per week, they made their way to the temple and worship with other believers. So kanayo na ibagbaga ni Pastor tayo, if you want to have a successful public life, make your private life successful first. Anya kayat na nga sa wandeta. No kayat mo nga tibiyag mo outside your secular work, alright, trabahom, skwelam, no kayat mo nga balaygi ka kideta, umuna ti amin, dapat na balaygi ka iti private life mo, which is your quiet time. So spiritual people, dapat deto'y lang tayo kakabsat kat umarngi. Dapat
DJ klase ti puso nga da kada tayo. What is inside our heart, it will outflow outside our life. So nga detoy, not only sacrificial people, spiritual people, alright? So makita tayo pa ditoy, they were a praising people. Managdaydayaw tayo mo't lang ti Apo kakabsat. Wano sa tayo lang i-praise iti Apo no adati blessing. Haan ko ma, uray pa'y kadagit challenges and trials, we have to still praise God. Alright? Not only characterized by a right kind of word, okay? But second, characterized by the right kind of witness. The community was attentive. Laglagi pun tayo deta kakabsat. Masapol nga dapat adda iti umiso nga klase, iti witness wenno biag nga adda kada tayo. Tatiga po na, dagiti tattao nga adda iti aglalaw tayo, ket sikikita kada tayo. Jakman ang muno apay, aya. Na okay laeng ka, dagiti katoliko nga makita da nga, agtayat loto, agtayat weteng, aginom, agsigarilyo. Ngam no ni baptisti nakita dagat big deal. So kayat na nga sawan, sipsiputan na tayo ti tao. Iso nga iplastar tayo ti biyag tayo. Amen? Hanlaeng nga ti aglalaw tayo, pamilya tayo, gagayem tayo. Kan uray pa'y iti, anya, si bubukal nga lubong. Iso nga dapat plastarin tayo, uray pa'y ti Facebook tayo. Amen? Hala nga tayo tilad, nga napintas, agpaiso, dagita, in my day mo, nga picture, ngam ta background namat, nga kanta, wordly. Kasla ti arig na data, nakapinpintas nga plato, nakapinpintas nga pinggan, porserena, ngam ti adat ijay, natay nga bao. Kaano nga rod? Kasano nga rod nga maganam timangan? Awan na. Iso nga uray no kasanot kinapintas na dagita picture, kada dagita content, dagita may day tayo. No wordly songs ti background na data. Kaslamlaeng, inikat mo, dayjay anag tina spirituan nga aspeto na. Hello? So nga kasapulan tayo ti saoy ti Apo, tapno ammo tayo to, nga klase ti application na dagita kakabsat. Amen? The community was attentive. Sikikita, di classmate mo, sikikita, di teacher mo, sikikita, data friend mo, nga kanayon mo, nga kadkadwa. The community, if the community was attentive, kat dito'y nga makita da, nga usto di pa nagbiag tayo kakabsat, biblical di pa nagbiag tayo, spirit-led di pa nagbiag tayo, the community was amazed. Andala nga ma-amaze ka dagiti building ti HBBC kakabsat. Kang runaan nga paka-amazan, dagat tibiyag dagiti miyembro. Tapno kunada ko magat, di nga mapilaw. Talaga nga, tumutuplat takan talaga nga dapat nga kakasta ti building da dagito. At kakasta mo gayam ti panagbiag da. No kasano ti kinapintas dagiti building, dagat kasta pa'y gayam ti kinapintas ti biag da. Praise the Lord! Woo! Amen. Kat dagitoy nga disipulo kakabsat, halaeng nga dati pa nagbuteng, no di di uray pa'y dagiti papadi, imay kadakwadat pamati. So ang da kas siguro nga near in the future, madanday to miyembro ti HBB sa nga dati nga ministro, dati nga padi, dati nga pastor si sabali nga church. Why? Because of the kind of witness we have that the community have seen in us. So nga gananad ka, dagita is istoryaem. Gananad ka, kadagita banag nga, kadkadwam. Hamulat na nga ibagbaga nga, awan anyaman na, laglagipem, sikikita dadagita. Ngam ti saludsod gayam, ti saludsod, sakbay nga tultuloy ko, amo da ba nga member kat baptist? Amo da ba nga baptist ka? Ti problema no, di da mo nga baptist ka, dahil lang.
So nga dapat, amuda dapat na baptis ka. Haan nga dakes nga kada mangrugi kay ta klase ket sikat pag opening prayer da. Nga dakes nga sakbay kay nga mga ket sikat agkararag. Oh. Amen. Oh. Tila dakes deta ket okay. Oh, our sumba. Oh, sikat manghilid deto'y sumba. Oh. All right, kunang maditan. Okay. To the right, to the left. Oh, kung kunang matanagat. Oh. Tapos nakita dagati HBBC. Oy, miyembro ka magkayam tijya nga kapilya. Naala kang buyet. Nalapasan. Oh. At kasanupay nga rutata, ye testimony ti church. Oh. Kasanupay tata, ye Biblia, ngay gigaman tayo. Kasanupay tata nga rut, ye message, ngay pre-preach si pastor tayo. Awanan na, kakabsat. Awanan. Nalusdoy nga namin pinsan ng kakabsat. Iso nga deta. Iso nga no, amoy ditoy, no adda ka datayo itinapintas nga witness, halaeng nga ti community kat attentive, community will be abased, do di kat di uray pa ti community kat maapektaran. The community was affected. Oh. Amen? So nga deta. Oh, number 3. Papanta orasan kakabsat. Characterized by the right kind of wonders. Oh, the wonders of blessing. Aren't you glad that in our respective ministries, han nga paatiwan kakabsat digiti buildings tayo? Hanin nga narigat iti agawis, hanin nga nakababain nga yawis. Amen? Oh, wonder of blessing. Oh, the wonder of His building. Oh, He was blessed with peace, power, and presence. So, iti ito yung bigat kakabsat. No kayat tayo iti maibilang, iti maysa nga ladawan, iti narangay, rumangay tupay, nga church. Masursuro tayo kuma, dagitoy nga kababalin iti panagbiag tayo, diya usto nga klase iti trabaho. Umuna ti amin, usto nga klase ti biag tayo, nga agtrabaho para ti Apo, makipagtrabaho para iti senior pastor tayo. Nga daytaket magunudan, kan matagiban, babaen, iti panagbiag tayo, iti sao iti Apo. Characterized by the right kind of witness. Be careful what people see in you, because they are attentive to us. And if we are portraying a good example, good testimony, the community will be amazed, and also they will be affected by our influence, biblical and spiritual influence. And we will be characterized with the right kind of wonders. Kat nilaing Apo Diyos, iti mabalin nga makaaramid, kan makatulong kanya tayo deto'y kakabsat. Our church will only grow in relation to God's ability to bless and work among us. Iti daytoy nga bigat. Kumusta ka? Akas miyembro iti HBBC. Ada ka di ka iti kinapudno nga dapat pagbatayam iti naldaw-aldaw nga panagbiag mo. Nga iso iti mangitunda ka tinapintas, panakaadda tinapintas nga ehemplo ken testimonyo nga makita dagiti tattao ka. Ken kasko na ti Biblia nga makita dati silaw mo ket idaydayaw danuto ni Apo Dios. Gapu kadagiti na imbag nga aramid, wenno banag nga nang balbaliwanen iti Apo kengka. The features of a growing church will be one. Are we going to be one member of this growing church? So ti Apo iti mamendisyon kada tayo, akas panangaramid tayo, dagiti kabailan tayo, nga agserbi para iti Apo ken kang runaan na panang-establish tayo iti relationship tayo iti Apo, babaan iti inaldaw-aldaw nga panagipagpag na kan panagisarsarita tayo kenkwana. God bless us all. Thank you very much for your time. Thank you, Pastor Proby, for this privilege. Thank you so much, Pastor, for that wonderful message. Let us all stand together, mga kapatid. Let us sing one song. Let's revive us again. Amen? We praise thee, O God, on the first. We praise thee, O God,
Praise thee, O God, for the Spirit of life, who has shown us our Savior and scattered our night. Hallelujah, thine the glory. Hallelujah, amen. Hallelujah, thine the glory. Revive us again. All glory and praise to the Lamb that was slain, who has borne all our sins and cleansed every sin. Hallelujah, thine the glory. Hallelujah, amen. Hallelujah, thine the glory. Revive us again. Ready on the last verse. Revive us again. Give its heart with thy love. May its soul be rekindled with fire from above. Hallelujah, thine the glory. Hallelujah, amen. Hallelujah, thine the glory. Revive us again. Amen. Praise the Lord. You may please be seated. Alright. For the announcement this morning, let us continue to pray for the ongoing Europe mission trip of our beloved senior pastor together with Mime K. And is what announced that I think today, kuno dati ti pa naka-organize DJ outreach DJ Milan. Alright? So, ipag-pray tayo da gito'y the Sir and Ma'am Mansano couple and also for Sister Cathy nga tiapo iti mga ramat kadakwada kakabsat. Amen? And then, into no November 9, oh, praise the Lord. Oh, HBBC Claveria Church Anniversary. Amen. Oh, amen. Praise the Lord. And then November 16, all right, HBBC Hawaii Church Anniversary. Oh, ipag-pray tayo kakabsat. Kat na kayo yung bagtiapo. Makita tayo ti panagtrabaho. Di kanayon nga rug ako na ni Pastor kakabsat kat every church, every congregation has its unique part for the growth and in participation of the ministry of the HBBC family. Amen. Praise the Lord. And then, adadadigiti nag-birthday mo't kakabsat. Kat magipagragsak tayo kadakwada. Amen. Oh. Idi Thursday, October 16, ni Sis Marilyn Bundak of HBBC Dingras. Nigayam manang linde ito. And then iti Friday, aduda. HBBC Bacara, Mark Louis Aboy. HBBC Lawag, ni Sir Conrad Rebolido. Amen. Praise the Lord. And then, Claveria, Mikaya Gaspar, and Ma'am Marites Martinez. Dingras, Ronwell Camacho. Hawaii, ni Manong Romy Asaret. Praise the Lord. Belated happy birthday, Manong. Australia, Sis Eds Arellano. Idi Kalman, October 18. Russell, birthday mo gayam. Belated. Happy birthday. Kenny, Sis Florence Kaadan. October 19 today. Ni Ma'am Marlene Lagasca of Canada. And happy birthday, Ma'am Jennifer Galam of Hawaii. Amen. Praise the Lord. Tiapo iti agtultuloy nga mang bendisyon kan mangusar kadagiti bibiyagyo. Amen. All right, let us also acknowledge
dagiti kadwata yung kakabsat, dito'y nga bigat, as we worship the Lord in our services, Sunday service. Umunay ti amin, in our main sanctuary, we have Pastor June and Ma'am Cora. Good morning po. Amen. Ayun si Ma'am Cora. Good morning, ma'am. And then we have also the main sanctuary. Kasama natin dito sa main sanctuary, HBBC Bintar Outreach. Amen. Kaway-kaway mga taga Bintar. Ayun. Alright. Ano pa ba meron dito? Lawag? Paway. Badak Paway. Amen. Praise the Lord. We have also a first-time visitor in our midst. Okay? Cyril Tristan Layog. Barangay 7B, Lawag City. Nasaan siya? Amen. Praise the Lord. Welcome to Sana Bible Baptist Church. Studying at DWCL, Divine. Alright. And then, okay. May sarat pa ba dito? Sarat? Ayun, meron sarat doon sa likod. Amen. Praise the Lord. Morning, ma'am. Kasama din po natin sa main, sarat. Alright. May we have HBBC Lawag Sanctuary. Ayun, good morning. Palaing ka, Manong Ryan. Karkararagdagan. HBBC Pasukin. Ayun. Alright, Claveria. HBBC Claveria. Amen. Praise the Lord. For other outreaches, HBBC Dingras. Alright. Apari. Ayan. Lasam. Amen. Praise the Lord. We have also HBBC Tugegaraw, the Kalyangan family. Magandang umaga po sa inyo dyan. Alright, our outreaches abroad, HBBC Australia. Amen. HBBC Hong Kong. HBBC Singapore. Alright. And joining us also, our local viewers, alright, Martinez family, Jane Domingo, Jericho Gaspar, Adrian Nicole Katkatan, Arwin Piliar, and abroad, we have Marlene Lagasca, alright, Ninong Rina, Sacramento, California, Sir Peter Calixto, Brother Sam, Sister Puring, Sister Raquel Agonoy, Sister Chabeboso of Singapore, Tita Minda and Nana Josefina, Brother Rojin, Brother Ephraim Agonoy of Hawaii, and their Sister Annalie of Hawaii. Amen. Praise the Lord. Tayo po'y magsitayo lahat. Alright, and let us sing the welcome song as we welcome one another and shake hand one another. All together. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here, hallelujah. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here, hallelujah. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here, hallelujah. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here. Remain standing. Let us sing that song, Trust, Try, and Prove Me. Amen. Bring ye all the tithes on the first verse. Bring ye all the tithes into the storehouse. Trust me, try me.
for Sir Roy Panatasa to pray for the offering. Tat, amaming anay langitan, dawatan mi apo iti presensyam, itang kanito, sikakadi apo iti agtultuloy nga mangpabilig kada kami apo iti spiritual life mi, agyaman kami apo iti naiburay ita nga sa ta agyaman kami iti Bible, nga apo nga isu iti mangbabalaw kada kami, magpaling kami nga manakam, iti ingkam panagbiag tano iti agtultuloy kami apo nga maging mature apo iti panagbiag mi. Pabayaan apo kadigiti kanang trabaho mi apo kadigiti pagayatam. Lawen apo yaman kami apo iti senior pastor mi dawati ka di apo iti agtultuloy nga wisdom mo kanya na sika ka di apo iti tatlong matungpal apo iti bison nga ipakpakitam kanya na apo. Alawen apo benisyon namet apo iti offering mi itanga kanito sika ka di apo iti mang bendisyon ti saktunggal may sakada kami nagiti anak mo. Iti pagsapulan da apo iti naldaw-aldaw. Pakawanan na kami apo, dagiti nagbasulan mi, kung dagiti nakpurpuraman mi, kung kakin dagiti pagkamalian mi, kung kapo, iti naldaw-aldaw. Alawen apo, iti ingkam dawatan, babaeng tinagan ni apo mo Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Once again, mga kapatid, tumakdirte amin, intay kantaen, dayawen tay ti ari. Amen? All together now. Dayawen tay ti ari ti gloria. Second verse.
Let's all be seated. Let us listen to the kids choir. When life feels heavy and the way seems unclear, we have a friend who listens every time we call. In his presence, worries fade, hearts find peace, and everything will be right with just a little talk with Jesus. I once was lost in sin, but Jesus took me, and then a light from heaven filled my soul. He made my heart in love and wrote my name above, and just a little talk with Jesus made me whole. Let us have a little talk with Jesus, settle about our troubles. Hear our faithless cry, answer by and by. Feel a little red, little turning, know a little fire is burning. Find a little talk with Jesus, makes it right, makes it right. I may have doubts and fears, my eyes be filled with tears, but Jesus is a friend who watches day and night. I go to Him in prayer, He knows my every care, and just a little talk with Jesus makes me whole. Let us have a little talk with Jesus, tell Him about our troubles. Hear our faithless cry, answer by and by. Feel a little rain, little turning, know a little fire is burning. Find a little talk with Jesus, makes it right. Have a little talk with Jesus, tell Him about our troubles. Hear our faithless cry, answer by and by. Feel a little rain, little turning, know a little fire is burning. Find a little talk with Jesus, makes it right, makes it right. Feel a little rain, little turning, know a little fire is burning. Find a little talk with Jesus, just a little talk with Jesus. Find a little talk with Jesus, makes it right. Amen. Thank you, kids choir. Ngayon naman po, as the general choir enters, tumayo po tayong lahat. Let us sing that song, Tell It to Jesus. On the first. Are you weary? Are you heavy hearted? Tell it to Jesus. Tell it to Jesus. Are you weary? Are you heavy hearted? Tell it to Jesus. Tell it to Jesus. Tell it to Jesus. He's a friend that's On the second verse. Do God's tears slow down? On the chorus now. Tell it to Jesus. Tell it to Jesus. He's a friend that's alone. You have no other such a friend or brother. Tell it to Jesus alone. Amen. Let's all please be seated. In a noisy world filled with countless voices, there is one voice that still brings peace and truth to the soul. In the stillness of our hearts, His gentle whisper reminds us He is near, He is faithful, and He still speaks.
From the beginning of time to this very day, his powerful voice still moves mountains and breathes life into all things. The same God who spoke the world into being still speaks to hearts today. Amen. Praise the Lord. Once again, stand together. Let us sing one song. Psalms 48, verse 1 and 2. Great is the Lord and greatly to be praised. Amen. All together now. Great is the Lord, and greatly to be praised. In the sea
Amen. Praise the Lord. Great singing. Amen. Thank God for the kids choir, the joint choir, and also for the main choir. So now, let us prepare our heart, grab our Bible, notebook, and ballpen as we now welcome our senior pastor to give us the Word of God, Pastor Pruvi Cadaleña. Okay, maraming salamat, Buongiorno HBBC. Greetings from Milan, Italy. Praise the Lord. You may now be seated. Pwede na kayong maupo mga kapatid. Praise God. Nandito kami ngayon kila Tito Herminio at Tita Ditas. Kasama namin sila with Ma'am Kay sa ating worship service ngayon. What a blessing to see this family and couple. Though malayo sila sa atin at wala ako dito physically as their pastor, pero talagang very committed sila sa Panginoon, sa ating church. There is not a single Sunday that they miss to watch our services. Although hindi pareho yung ating time, but they make sure, kasi yung 8 o'clock natin dito is 8 o'clock natin dyan is 2 o'clock a.m. dito. So tulog na tulog pa sila. Kaya pagdating na ng mga 7 or 8, they would open the Facebook and join us, although tapos na in a way yung ating service. So praise God for this family. Continue to pray for them, especially Tito Herminio. Church, I would like for us to pray for him that God will perform a miracle na itouch ng Diyos yung kanyang liver para makarecover at yung kanyang physical condition para ma-restore and he could walk again. Talagang sabi ko nga sa kanila, kayo yung isang dahilan ng Diyos kung bakit kami ay binigyan na ng visa na makapunta dito sa Europe. So we are very excited to organize the HBBC Italy Outreach. So sila po yung ating key people dito sa Milan. Sister Kathy is also coming. She will be our key person with Brother Michael, her husband, doon sa Palermo. Ang Milan, mga kapatid, is there's about 1.2 million, but in the metropolitan area as a Milan is about 3.2 million in population. Malaki. Dito sa city, congested. Preserve yung mga malalaking buildings, yung design, napakadami mga kapatid, napakaganda. Yeah. And it's not just the place that really matters here. It's actually the people that we are here for and God cares for. Kaya panalangin ninyo prayerfully, this is not the last that we can come to Italy, but this is only the beginning of what, who knows, only God can tell, what will be a wonderful ministry of HBBC, not only in Italy, but even in Europe. Doon naman sa Palermo, nasa around 600,000 in population. So hindi siya ganun kaano, tita, no? Sa Palermo, mas talagang ano dito sa Milan, mas congested. But we already have prospects who are excited, to meet us in Palermo. Pero in this trip, we could not be able to go there dahil nga limited yung ating schedule. But we are looking forward to the next trip and visit, Lord willing, para ma-reach out din natin ang Palermo by the grace of God. So, pray for Italy. Pray for the family of Tito Herminio and Tita Ditas. Pray for Sister Kathy and Brother Michael. This week, we will be traveling also, flying to Portugal. Brother Harold is there, excited, waiting for us.
at may mga in-invite siya na mga kaibigan para makapag-contact tayo ng 2 nights of Bible study and pray for souls that will be saved. Okay? So siya rin ang magiging key person natin by God's grace doon sa Portugal. You know, mga kapatid, Europe is a mission field. It is a mission field. Grabe. Dito sa Italy, galing kami doon sa Pisa, sa Roma, ngayon nandito kami sa Milano. Talagang napaka-devoted ang mga tao, pero sa relihiyon sila devoted. They get to know God through religion, and what they need is to get to know God through the Bible. Kasi nga, sometimes religion gives a wrong image and representation of who the true God is and the Lord Jesus Christ Himself. Kaya the more we travel, mas lumalaki yung puso ko, we and my wife, yung burden namin mga kapatid dito sa Europe. You know, when we were traveling by train from Roma to Milan, meron kami nakasabay doon sa train. And thank God, Preacher Glenn booked anong tawag dito? Yung first class. First class na couch or coach, rather coach and seat namin doon sa train. So right across doon sa aming table, I tried to, start conversation with them, to make friends with them. So ano siya, yung husband is an accountant. Oo. And both of them are from Jakarta, Indonesia. Yeah. So I said, son, where are you from? So sabi nila, we are from Indonesia, sa Jakarta. So where did you go? Sabi nila, galing sila sa Roma. Kasi nga, Jubilee. They went to celebrate the Holy Jubilee. Can you imagine? From Indonesia, nag-ipon para lang gumastos at pumunta sa Vatican. Ang tawag doon nila is pilgrimage. Ganun sila ka-devoted, mga kapatid. So, I started to ask, then I began to present to them the gospel. So inintroduce ko na, sabi ko, Christianity has 2 different routes. One is the conservative, which is the biblical way of knowing God, and the other is the tradition. So, interesado naman silang makinig. Talagang tumatango naman yung lalaki. Silang dalawa. So, I shared to them the gospel. I presented to them the simple plan of salvation. Pinaliwanag ko yung thief on the cross, na siya ay makasalanan, bakit siya naligtas, samantalang tayo, hindi naman tayo ganon. Diba? So, pinapakita lang na hindi good works ang makakapagligtas sa atin, kundi ang Jesucristo. So, when the moment came that I wanted them to lead to pray, sabi nila, no. Diba? So, dito mo ma-realize as I engage all the more in talking to people and presenting the gospel, hindi nagbabago yung truth of the gospel. Pero ang talagang wisdom na kailangan dito, yung approach. So, paano sila ay approach at paano i-open up sa kanila yung gospel. Tapos yung paano i-present. Kasi nga, they live on a different context. Iba yung buhay nila dito. Pati yung mga kababayan natin, busy yan. Trabaho, pati linggo. Sometimes it's so difficult to invite people to come to church because they say, I know God, nagpipray naman ako, pero siyempre may hinahabol na goals, may hinahabol na bills, marami. And these are the things that really we need to learn how to deal with people here. Kaya sabi ko nga, Italy needs our prayer. Kaya mga kapatid, alam ko na hindi nyo man naranasang pumunta rito, pero ang prayer ko, magkaroon tayo ng burden sa ating puso. Italy needs the Lord. Europe needs the Lord. The people here. Well, places, grabe.
Grabe mga kapatid, when you go to places here, magsawa ka sa mga napakagandang mga buildings, mga tanawin, mga lugar, structures, yung mga preserved na mga buildings of the ancient times. Grabe, 500 years na mga building, 300 years. Yung mga shopping stores, pumunta kami dyan. Yung shoppingan dyan sa may Victoria, oo, sa may Dumo, ay naku pambihira. Grabing structure, apakataas. Left and right, nandyan ang Prada, Louis Vuitton. It's the place of the rich people. Just right across that famous Roman Catholic Church, yung simbahan na dun sa tuktok, yung may, anong tawag doon? Yung ginto. Oo, and they say it's really pure gold. It's a statue. At dun pupunta ang mga tao just to take picture. But you know what really burdens my heart as I see is not the place, but the people. The people, mga kapatid. Kaya I'm sharing this with you, HBBC brethren, pastors and coordinators. Diyan sa Pilipinas, you know, magsawa tayo sa soul winning diyan. Sige, plant tayo ng maraming outreach. But when you come here, mababurden ka because there's not a single Baptist church you see standing here. Wala nga makitang kapilya na Bible Baptist Church. Wala. Di ba? May mga siguro churches, marami ding mga Baptist dito nagtitipon sa mga places kung saan sila nagre-rent. But you see, there is a need for more laborers in this vineyard in Europe, mga kapatid. So pray for Europe. Baka meron sa inyo dyan, tinatawag ng Panginoon, not really to come and work for money, but to come and work for the Lord. But who knows? Gagamitin ng Panginoon ang working visa, di ba? Kasi hindi naman ganung pahirapan makakuha ng working visa to come here. But you will only use that as a means so that you can come and work for the Lord, mga kapatid. Kami nga sabi ko nga, Lord, sa puso ko, kung tawagin mo kami, ni Ma'am Kay, tawagin mo ako, my wife is willing to go with me, our kids, di ba? Just to come here in Europe and plant churches here. Pero thank God, with the capacity that the Lord gave to us at HBBC, your pastor can come here and plant outreaches and churches dito sa mga lugar na ito. Kaya lahat po ng mga yan was made possible or will be made possible. Number one, because of God, who desires all men to be saved and who provides for our need para magampanan ng gawain na ito. But secondly, sa mga laborers na willing na magpagamit. But number three, it is made possible to us as a church as we unite and come together, you know, collaborate and partner so that we can reach more people for Christ. Ang daming mga Pilipino dito. Everywhere you go. Punta kami doon sa kahapon, sa may Starbucks. Punta na ba kayo dito? Hindi ba? Hindi ba? O, tinalo na namin kayo. Oo. Ha? Oo, yung Starbucks na. Oo. May machine na napakalaki. Grabe. Ang napakalaking machine. As in, first time ko makakita ng ganon na paggawaan ng kape. Coffee. Yeah, yung nagro-roast as in. Di ba? Pakita nyo yung picture. Di ba? Pakita yung picture dyan. Grabe mga kapatid. Oo. But may mga Pilipino doon. Yung cashier. Pilipino. Punta ka sa mga malls, may Pilipino. Punta ka sa bus stop, may Pilipino. Sa metro, sa train. Everywhere you go. And you know, it's just nice talking to them. Kumusta? Taga saan kayo? We would give them gospel tracts. Papakita ko yung ating calling card. Nandun yung picture ng ating church building. You know, yung mga nakakausap namin, namamangha sila, sabi nila, wow, where is this? Sabi ko, sa Ilocos to. Diba? Kaya mga kapatid, the time is short. The Lord is coming very soon. So many people have not yet heard the gospel. Pray that the Lord of the harvest will send forth laborers into the harvest. Kaya church, magkaisa tayo sa bagay na ito. Amen? So today, I would like to continue itong lesson on unity. Especially
in Ephesians chapter 4. Ito yung ating pinag-usapan last Sunday. Sinimulan ko ito last Sunday because we're in the series of lesson about the doctrine of the church. And I started to take you into the New Testament churches in the Bible. Nagsimula tayo sa church at Ephesus. Pinakita ko sa inyo yung geographical, political, economical background of Ephesus. So, nasimulan natin last Sunday doon sa Ephesians chapter 4, verse number 3 where it says, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. Endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. Let us pray. Heavenly Father, we come to you with thanksgiving and praise. We pray for Europe, O Lord. This has been the founding places of many churches that ang daming mga naiplant na mga churches dito noon that came from the apostles and the churches that came from Israel and also through the missionary work of the Apostle Paul. At dito nang galing yung maraming mga churches na nagpunta sa US. At yung mga churches sa US, nagpadala ng missionary para kami ma-reach out sa Pilipinas. Now, as we come back to where the gospel started in the 4th, 5th, 6th century, I can see, Lord, a big need for more laborers because what used to be a missionary sending continent, now a mission field, dear Lord. Kaya Panginoon, we pray that you bless and send laborers into this vineyard and harvest. Panginoon, as a church, maliit pa lang kami. Ano ang magagawa namin? Malaki, Panginoon, I believe, if we will be united together. So I pray that as we continue our lesson on how we can keep and guard the unity of our church, you would bless this, O Lord. Give me wisdom, empower your servant, and bless our internet connection. In Christ's name we pray. Amen. So, last Sunday, tinalakay ko sa inyo about the beauty of unity. Isa sa mga napakagandang makita sa isang church ay hindi po yung kanilang building. Praise God for that. Hindi po yung kanilang mga kagamitan. Praise God din for that. Hindi po yung mga maraming sasakyan na nagagamit. Pero ang isang magandang tanawin sa isang church is unity. Na kung saan makita mo ang mga members ay nagkakaisa, collaborating, cooperating, coordinating for the sake of the gospel of the Lord Jesus Christ. Ang sabi ng Psalms 133 verse 1, behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Kaya nais kong itanim sa ating lahat, sa puso at isip natin, HBBC family of churches, ministries, and outreaches, that we need to be united sa ating mga local churches, local outreaches. Be united. Cooperate with your preacher. Cooperate with your coordinator. With the pastor, our resident pastors. Cooperate. Let's work together. And as an HBBC family of churches, outreaches, and ministries, let us be united for the sake of the gospel of the Lord Jesus Christ. Mga kapatid, yan ang totoong beauty ng ating church. Aanhin mo nga naman kung ang gaganda na ng mga buildings natin. May mga sasakyan pa tayo. May mga magaganda tayong mga gamit. Kung nag-aaway-away tayo, nagkakanya-kanya, nag-iinggitan at hindi nagkakaunawaan. There's no beauty that you can behold. So, let me emphasize to you, the beauty
of a church is in its unity. The verse again says, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Pangalawa na aking tinalakay sa inyo last Sunday is the initiator of unity. Kasi po ang unity, pag nakita mo ang isang church nagkakaisa, it implies na merong cause or may initiator. May nag-i-initiate ng pagkakaisa. At nakita natin from the book of Ephesians chapter 4 verse 3 that the initiator of unity is the Holy Spirit of God. The Bible says, endeavoring to keep the unity of the Spirit. You see that? In the bond of peace. Which means that unity is not man-made. It is Spirit-born. It is the Spirit of God, the Holy Spirit that is in me, that is in you, that is in us, God's people. One Spirit. Yan mga kapatid. He is the one that unites all of us believers together in the Lord Jesus Christ. Kaya hindi maging imposible na kahit iba-iba ang lugar natin at darating ang time na iba-iba ang magiging members natin na iba-ibang lahi. Kasi darating ang time na ang HBBC magkakaroon ng members na Italian, Chinese, di ba? Finnish from Finland, Portuguese from Portugal, Filipino, Korean, Japanese, di ba? US, iba-iba. Hindi magiging imposible ang ating unity mga kapatid because we have the same one Spirit who unites us all together as believers in the Lord Jesus Christ. Mahalaga po yan na maunawaan ng bawat isa sa atin. Kaya kung sa umagang ito, there are some of you na malamang ay hindi pa totoong ligtas. It means wala kang Holy Spirit. Mahihirapan kang makiisa sapagkat it is the Holy Spirit of God that unites us together. So that's number 2. Pangatlo mga kapatid, that we review or we tackled about last Sunday is our responsibility. So nakita natin the beauty of unity. Nakita natin yung initiator of unity. Nakita din natin yung ating responsibility for the unity. Our responsibility, going back to the verse again, is endeavoring to keep the unity of the Spirit. So our responsibility is to keep it. You know, the word keep means to guard. It implies na may enemy and it implies na merong mahalaga na dapat protektahan. At ang dapat protektahan ay yung ating church. So our responsibility is to guard it. Kahapon pumunta kami doon sa Sforza Castle. Yeah? How do you pronounce that? Sforza? Yeah, Sforza Castle. O Castello. Castello. Ayan, may picture din kami dyan. This was once an impregnable walled city. Oo, walled city to. Taas Tapos ang kapal ng pader. So, ito yung mga napapanood nung araw na, di ba? Yung gate na bumababa, yung bakal, pambihira na pagpapasok na yung hari, nakasakay sa kabayo, yung mga sundalo nasa likuran niya, bubuksan yung gate, tataas ng ganon. Tapos bababa ng ganon pagka nakapasok. It was once an impregnable. It was fully guarded. Ganon kahalaga yung mga nasa loob na kinakailangang pagawan ng ganong kakapal at kataas na pader to make sure na safe at secure yung mga nasa loob. Mga kapatid, ang trabaho natin is to guard the unity of our church. Yan yung aking binigay sa inyo last Sunday. Diba? Hindi tayo yung, diba, cause na ang kalaban ay mapasok niya yung church at sirain, kundi dapat tayo yung isang rason kung bakit ang church ay nagkakaisa at hindi nagkakawatak-watak.
Number 4 that I tackled about, sa review pa lang tayo mga kapatid, nakaka 20 minutes na ako sa preaching. But number 4, not only we talked about the beauty of unity, the initiator of unity, our responsibility, which is to keep the unity. Number 4 is the opposite of unity. The opposite of unity. Now, ang kabaliktaran ng unity, nag-aaway-away. Unfortunately, maraming mga churches ang nag-aaway-away. Siyempre, may katwiran ng bawat isa. May punto ang bawat isa. Pero kung tignan mo ang pinag-aawayan, hindi naman matters of doctrine. Minsan, personal lang. Di ba? Kaya tayo mga kapatid, huwag nating hayaan. Iisa yung doktrina natin, iisa yung ating mission, iisa yung vision. Huwag nating hayaan na yung mga things personal maging dahilan ng ating pag-aaway-away. In that case, we will fail in our duty to keep our unity. Instead of keeping it, we are the ones na naging dahilan para masira yung church. Kabaliktaran ng unity, nag-aaway-away. Ano pa? Nagkakanya-kanyahan. Di ba? At pangatlo, naghihiwa-hiwalay. So, on that note, dahil natakel ko, the 4 things. Number 1, the beauty of unity. Yan ang beauty ng church. Number 2, the initiator. Tandaan nyo yung mga words na yan. The Holy Spirit. Number 3, our responsibility to guard it. Hindi tayo ang magkukos ng disunity. Tayo ang magiging cause ng pagkakaisa. Number 4 is the opposite of unity. So let's dive in to our lesson today. Now, on this lesson, gusto kong ipakita sa inyo, how do we keep unity? How should we guard it? Very practical itong aking tatalakayin sa inyo. Papaano natin i-guard? And I want each and every one of you, pastors and preachers, all of you, to listen. Listen prayerfully and listen practically. So, there are first three na aking ibahagi sa inyo, how we can keep the unity, how we can keep HBBC particularly united for the gospel of the Lord Jesus Christ. Number 1 that we need to do to keep unity is, number 1, we need to value the church. Value. Alam niyo yung salitang value, mga kapatid, kinakailangan na sa puso at isip natin, i-treasure natin ang church. Kasi naniniwala ako, you will guard what you value. Oo. Kasi kung pinahalagahan mo, mahalaga sa yung isang bagay, hindi mo lang iingatan yan. Poprotektahan mo yan. That's why we lock our doors at night. Nilalak natin yung ating mga pintuan, mga bintana. Bakit? Dahil mahalaga ang nasa loob. Una, yung ating mga pamilya, mga anak, asawa, yung mga gamit. Tama ba ako? You will guard what you value. So, for us to guard the church, the unity of the church, the first thing that we must learn is to value the church. Pahalagahan natin ang church. Treat the church as a special treasure. Alam nyo, 2 days ago, when we visited Rome, or 2 or 3 days ago, nung binisita namin yung Colosseum, may mag-asawa na Italian. Doon sa pagpasok namin sa Colosseum, sinabat na kami. Ano tawag sa sinabat? Sinalubong kami ng mag-asawang Italiano. Matatanda sila. Meron silang pinapakitang passport. At sabing ganyan, we are looking for this guy. Are you this guy? Yung nasa passport. Kamukha ko daw. Kamukha ko yung nasa passport. 'Di ba? Kasi may nakahulog, nakalaglag ng kanyang passport. Oo. And, nakita nila
Okay? So, few moments later, habang naglalakad kami, nakita namin na nahanap nila, natagpuan nila yung may-ari ng passport. Na yung may-ari, desperately, hinahanap niya rin yung passport. Ang nangyari pala, nilagay niya dito sa kanyang jacket. How do you call this in Italian? Taska. Nilagay niya sa bulsa ng kanyang taska. Unwittingly, hindi niya namalayan, nalaglag yung isang mahalagang bagay. Imagine when you lose your passport in another country. How can you go home? And that's not just your identity. That is your proof of citizenship kung taga saan ka talaga. Di ba? In the same way, mga kapatid, the passport is like our church. Napakahalaga ang church. Do you know how valuable the church is? Una, the church is Christ's agency to reach the world. Ang church, ang agency, katangi-tanging kaisa-isang agency ng Panginoon para maipaabot ang ebanghelyo sa 8 billion people in this world. How can we reach 8 billion people with the gospel? You know, the gospel of salvation. 8 billion people, many of those are lost people. 90-80% lost people going to hell. And how many people are dying every day? Every second, one person dies. And there are 86,400 seconds in a day. That's almost 100,000 people who die every day. Even while we are having this service right now, people in the world are dying. And how can we reach these 8 billion people with the gospel if churches are divided? Di ba? Backbiting. Imbes na busy na gawin ang ebanghelyo, ipalaganap ang ebanghelyo, nag-aaway-away. Sabi nga ng iba hindi pastor, we grow by division daw. Di ba? Pag nahati-hati daw yung mga churches, nagpaparami daw. We grow by division. Sabi ko, that is only true when division is about distribution of labor. Mas nagiging madali ang trabaho pag mas marami at nag-divide, di ba, na-disseminate ang trabaho. But, division, we grow by division is true if it is division of labor. But if it is division of hearts, kung puso na ang nahati-hati, when members are fighting and slandering, ano ang magiging testimony natin sa mundong ito? Di ba? Kaya gusto kong ma-realize natin, una na ang agency ng Diyos to reach the world is the church. Ganyan kahalaga. Kaya hindi dapat nagkakawatak-watak o nag-aaway-away ang mga churches ng Panginoon. Because it is the only agency of Jesus to reach the world with the gospel of Jesus Christ. Oo, dyan nga sa Pilipinas nag-aaway-away. Dito sa Europe, ang dami pang dapat na maabot ng ebanghelyo. Di ba? Oh, you see? Number 2. Yeah, tama yan. Divided we fall. United we stand. Divided we fall. Oh, pangalawa, bakit mahalaga ang church? Because it's the only agency, not the government, not the school, not any other institution. The church is the only organization. Number 2, Jesus died for the church. See? Jesus died for the church. Ang sabi ng Ephesians 5:25, husbands, love your wives, even as Christ also loved the church and gave Himself for it. Ano mong ginawa ng Panginoon Kristo? Binigay niya ang kanyang buhay upang bilhin, to redeem a people for Himself. Parang ang Panginoon pumunta sa isang mall at bumili ng gamit niya. Yan ang ginawa ng Panginoon. He died on the cross so that He can redeem people
that these people will become a church for himself. Ganyan kahalaga ang church. Kaya wala ni kahit isa sa atin ang may karapatan na maging dahilan ka na masira ang church na hindi naman ikaw ang bumili. Hindi ikaw ang nagmamay-ari. Neither I. Hindi ako ang bumili ng church. Hindi ako nagmamay-ari. Pwedeng gamitin ako ng Lord to lead the church, and there is a lot of sacrifice involved. But that doesn't entitle me to own the church. None of us own the church. Jesus owns the church. That's why we as members of His church have no right to be the cause to the division and destruction of the church that He purchased with His very own blood. Ganyan kahalaga ang church, mga kapatid. Jesus died for the church. Pangatlo, kung bakit ang church ay mahalaga, our lives and families thrive spiritually when the church is united. Paano lalago ang mga new believers kung makita nila na ang church natin nagchichismisan? Halimbawa, pupunta yung isang new believer sa ating service, nakaupo dyan, on his right, member, on his left, member, ramdam niya na may alitan yung dalawa. Mag-grow ba siya? We cannot grow. We cannot thrive. How can our children grow? Di ba? When the church is divided and, fighting each other, hindi nag-iimikan. Kaya nga napakahalaga, mga kapatid, na kahit linggo-linggo, weekly, kada Miyerkules, same face ang nakikita mo, dapat hindi tayo nagsasawa na makita ang bawat isa. Amen? We must always have that joy to see each other because new believers, our children are there. Nakikita nila tayo, mga kapatid. Sana man lang ang makita nila, di ba? Makita nila na, wow, grabe itong mga members na to. Iba silang magmahalan, magtulungan, may malasakit sa bawat isa, nagpapanalanginan sa bawat isa. Anong mangyayari sa mga new believers na to? It will be a healthy environment for them to grow. Kaya when the church is healthy and united, every member, every family, every children under its care grows stronger in their faith and in their spiritual life. Ganyan kahalaga ang church, mga kapatid. Number 4, bakit mahalaga ang church? Because the devil desires its destruction. Biro mo, the devil is not trying to destroy the government. Hindi po government ang punteriya ng dyablo para sirain. Actually, gagamitin niya pa nga ang government para lang pahirapan ang mga Kristiyano. Hindi po school ang number 1 target ng enemy. Not even our own families, mga kapatid. Ang number 1, although target din ng dyablo ang ating mga pamilya, target din ng dyablo ang ating mga anak. Pero ang talagang target ng dyablo na sirain ay ang church ng Panginoon. Kasi pag nasira na ng dyablo ang church, domino effect. Domino effect yan. Paano pa magiging matibay ang mga pamilya? Diba? Paano pa ang evangelism ng world evangelism na tinatawag? Paano pa ang glorification ng Panginoon? Paano pa ang testimony? Kaya pag nasira ng dyablo ang church, mga kapatid, domino effect. That's why we as believers, we should be the one to treasure, to keep, to guard our church. Hindi tayo dapat ang sumisira sa sarili nating atin. Hindi dapat tayong sumisira sa sarili nating church. Amen? Hindi tayo dapat ang kalaban ng sarili nating church. Dapat tayo ang kakampi. Dapat tayo ang kapisig, kasama, kapuso ng sarili nating church, mga kapatid. We should not fight each other. Together, we must fight the enemy. Ganyan dapat. So, you see, we must keep the church. Kaya I hope pastors, coordinators,
all of you, there comes a point, I know, as a church, we are humans. May mga human nature tayo, personal things natin, preferences natin. But let us value the church over our own so that we become the instrument to protect the church of the Lord Jesus Christ. And when we protect the church of the Lord Jesus Christ, we are protected, we are saved, and the gospel will be preached throughout the world. So nakikita nyo, ang pinaka-main talaga dito mga kapatid ay ang church ng Panginoon. Number two, how do we keep the unity of the church? Number one, let us value the church. Pinakita ko sa inyo yung illustration, gaano kahalaga ang church, yung mga foundational truths, gaano kahalaga ang church. So God expects each and everyone to value the church. Number two, how do we keep the unity of the church? Number two, we must grow in love for each other. We must grow in love for each other. Now, alam niyo po, Jesus is the head of the church. The church is the body. Tama? It is easy to love the head. It is not easy to love the body. Kasi si Jesus Christ, perfect eh. Wala kang mapupuna sa kanya. Ang sarap, madaling mahalin ng Panginoon, right? What is not easy to love is the church. Because the church is comprised of people, members. Why is it difficult to love the church as members? Because people are imperfect. O yung katabi mo, tignan mo yan, perfect ba yan? Di ba? Ang pastor mo, imperfect. Right? O, kaya ang natural tendency natin, ang human natural tendency natin, magkakanya-kanyahan na lang. O, problema mo yan, problema ko to, kanya-kanya na lang tayo ng ayos ng problema natin. Pero hindi ganun ang church eh. If you are going to protect the unity of the church, the factor that we must learn is to grow in love. Alam mo, ang love, hindi yan basta automatic eh. Di ba? Kundi love ng Panginoon sa atin yan. And for us to grow in love, it's not automatic. We need to intentionally nurture it. Oh, ano pa ang natural tendency natin? Inggitan. Di ba? Tao pa rin tayo. Oh, pag nakita mo yung isang kapatid, pinagpapala, masama yung loob mo. Di ba? Oh, nakabili ng bago niyang sasakyan. May bago siyang gamit. Dati nung araw, Pastor John, pagka nakabili ng magandang gamit noon, yung washing machine na bago, ref na bago, mga members na iinggit sa kanya. Di ba? Pag-uusapan nila, saan kaya kinuha ni Pastor ang pinambili? Di ba? Oh, imbes nga maragsakan, imbes na matuwa, masiyahan ng mga members na, wow, yung pastor natin, hindi na mahirapan yung wife niyang maglaba kasi may washing machine na. Hindi. Inggitan, yan ang natural sa tao. Kaya, we really need to grow in love. And when you grow in love, it means that you will deny yourself. Di ba? Papatayin mo talaga yung carnality mo. Papatayin mo yung carnal tendency mo. Para yung love ng Panginoon, yun ang inorture natin. Na imbes na mainggit ka dun sa kapatid, makituwa ka sa kanya, makisaya ka. Kasi, di ka ba natutuwa na we are a team? Ang panalo ng isa, panalo nating lahat. Di ba? O, ano pa ang natural tendencies natin? Chismisan. O, chismisan, mga marites. Hindi ko ibig sabihin yung mga marites. Marami tayong members na marites ang pangalan, ha? Pero by God's grace, yung mga members natin na marites ang pangalan, mababait na mga miyembro yan. Mababait na mga miyembro. Oh. Pero kasi, may mga churches na yung mga members nagchichismisan. Oh, alam nyo kung sino ang unang chinichismis na mga miyembro? Kung hindi nagchichismisan sa isa't isa, pastor na naman, misis ng pastor, anak ng pastor. Yan ang kanilang ulam pag nasa bahay. Habang kumakain, pinag-uusapan. Habang nasa loob ng sasakyan, pinag-uusapan. Di ba?
chinichismis nila, uyawon da di pastor, kandi di pamilya iti pastor. I mean, that's our natural tendency. Di ba? Pero mga kapatid, carnality yan. Dapat patayin natin yan. Ang dapat sa atin, grow in love. Matuto kayong mahalin ang pastor. Imperfect ang pastor. Imperfect ang wife niya. Imperfect ang mga anak namin. Si Kirk, praise God, involve ang mga anak namin sa ministry. Si Catherine, tsaka si Kiyon. Pero imperfect yan. Di ba? O, pag nakita nyo yan sa baba, minsan sige, biglang tatakbo yan. Di ba? Kita mo, anak ng pastor. Imbes na magchichismis ka, mahalin mo. Grow in love. Pero anong natural tendency natin? Chismis. Uy, alam mo, ganito. Uy, alam mo, ganito. Uy, alam mo, ganito. Yan ang natural. Diba? Oh, so for us to keep the unity of the church, ano dapat tayo? We must grow in love for each other. Ano pang natural tendency natin? Nagsisiraan. Oh, nagsisiraan. Ano pa? Pagalingan. Payabangan. Kompetisyon. Mga kapatid, ngayon pa lang gusto ko nang sabihin sa inyo, ang HBBC ay pamilya ng maraming churches outreaches. Hindi pare-pareho ang strength ng bawat isa. Hindi dapat tayo nagpapayabangan kung saan tayo strong. Kasi the Lord gave us that strength, hindi para ipagyabang, kundi para itulong doon sa mahina. O, halimbawa, obviously, Hawaii, for example, by the grace of God, yung ating ministry sa Hawaii, yung resources ng Panginoon sa Hawaii, ang ginamit ng Diyos para makover itong trip namin sa Europe. Paid for our plane ticket, our train ticket, our accommodation. Praise God for that. Hindi po basta-basta ang pumunta dito sa Europe. Totoo yan. Alam nyo yan, tita. Dito. Oh, expensive. Meron ngang nakausap si Ma'am Kay doon sa Roma, yung katabi niya from, taga saan na mahal ko? From Davao. Binigyan niya ng gospel tracts, Pilipina. Ilang taon na po kayo rito, sabi niya. 25 years na ako, sabi niya. Sabi ni Ma'am Kay, naku, ate, sabi niya, mukhang ikaw na yung isa sa mga pinagpalang nakapundar ng mga mo sa Pilipinas, 25 years ka. Tuwang-tuwa din yung tao. Binigyan niya ng gospel tracts. Sabi niya, ano ba yung tanong niya? Galing ba kayo sa Europe din? Parang akala niya, galing kami sa Europe. Like, sa Germany kami, di ba? Na namasyal lang doon sa Rome. Sabi ni Ma'am Kay, ay hindi po. Galing kami ng Pilipinas. Sabi niya, sabi niya. Kasi ang punto niya, fortunate, di ba? Kasi ang punto niya, kung sa Pilipinas ka galing at pumunta ka rito, parang, how would you afford that? It's not really easy. I mean, if you're from Europe, you can afford to travel in Europe, within Europe. But if you come from the Philippines, bibihira po yung mga nakaka-afford. Kaya salamat sa Panginoon. Diba? Because of the resources of the Lord. So magitan ng generosity at faithfulness ng ating mga brethren sa Hawaii. Pero kayo dyan sa Hawaii, wag niyong sasabihin na, kami ang nag-cover ng ni Pastor. Hindi, alam ko naman na, thank God, alam niyo, ang spirit ng mga members natin doon, si Preacher Glenn, ayan, silent lang sila. Hindi ko nga ina-announce, ngayon ko lang ma-announce to Di ba? Oo, hindi ko ina-announce to. Pero, in-example ko lang ito, hindi ko ina-announce para palaki ng ulo nila. In-example ko lang kasi ang punto ko rito, and which I praise God, merong ganyang spirit ang HBBC na bagamat sila man, pero hindi nila tinitake na, wala kayo sa amin. Walang ganun Kasi pag may ganun na payabangan, pagalingan, wala tayong unity. Spirit of humbleness. Di ba? Kasi ang dapat ma-realize ng bawat isa, halimbawa, strength nila yon. Hindi binigay ng Diyos yon para ipagyabang nila. Ibinigay ng Diyos yon para i-contribute, para magampanan ang gawain ng Panginoon.
Kaya mga kapatid, listen to me. Bawat outreach, bawat church, ngayon pa lang, because we are a growing ministry, at by the grace of God, dadami pa tayo ha. Totoo yan. Dadami pa po tayo. Magkakaroon tayo ng HBBC Italy. Biro mo yan. Di ba? O, HBBC Portugal. May HBBC Australia tayo. Di ba? Kayo dyan sa Australia. Dadami pa yan. But sooner or later, magkakaroon tayo ng HBBC Korea, Taiwan, Japan. Who knows? Dadami. Ngayon pa lang, gusto ko nang i-point out sa ating lahat na bawat church, bawat outreach, binigyan ng Diyos ng unique strength. At hindi yan binigay ng Diyos para ipagyabang mo kontra doon sa mga walang ganong kakayanan. Kundi binigay ng Diyos para itulong mo sa gawain ng Panginoon. Kasi yung iba, wala mang ganong kakayanan, pero may ibang kakayanan din sila na pwedeng i-contribute. That's the beauty of unity. Mga kapatid, kaya alisin natin itong pagalingan na mindset. Payabangan na mindset, mga kapatid. Amen ba? Ang manaig sa atin, humility. Ang manaig sa atin, servant's heart. But most importantly, love. That is why, listen to me, let us grow in love. When love prevails, walang inggitan. When love prevails, walang kanya-kanya. Hindi yung akin to, sa'yo na yan. Walang ganon. When love prevails, ba't mo chichismisin yung kapatid mo kung mahal mo sa Panginoon niya? Ikaw bang sisira sa kanya? Samantalang ikaw yung may puso na tulungan siya. You want him to grow. You want him to be blessed. You will pray the best for him. Hindi ikaw ang sisira sa kanya. Diba? Ba't ka makikipagpagalingan sa isang kapatid na mahal mo yun? Hindi ka makikipagpagalingan. Kung nakita mong mahina siya, hindi mo siya tatawanan na, malakas ako, hindi mo kaya to. Kundi, liga, tulungan kita. Ako yung binigyan ng Diyos ng ganitong kapasidad. Let me help you with this. Ganyan po ang nagagawa ng pag-ibig, mga kapatid. Kaya listen to me. Ang sabi ng John chapter 13, verse 34 to 35. I think I will close here. Sapat na to Sapat na to kasi maganda tong third point ko actually. Talagang solid to. Kumbaga sa missile, atomic bomb tong number 3. Mas matindi na naman. Pero baka hindi natin kayanin sa dami na nang naibigay. Let me end with number 2. Nasabi ng John 13 verse 34-35. And new commandment I give unto you, that you love one another as I have loved you. Paano ba tayo minahal ng Panginoon? He loved us when we were not worthy. He loved us when we do not deserve. Di ba? He loved us as imperfect, sinful people. Don't just love people who deserve, who think you think deserve your love. Love them. Love them with the love of Jesus Christ. As I love you, that you also love one another. By this shall all men know that ye are my disciples. Now, as a church, the beauty of a church is when God's people love one another. Kaya let me just leave this to you. How do we grow to love each other? Paano ba mag-grow yung love natin? Ang unang dapat ma-realize nyo, this is not our love. It's the love of Christ. Ang love natin kasi mga kapatid, selfish, selective. Siyempre, mahalin mo yung gusto mo lang. Depende sa preference mo, depende sa likes mo, depende sa personality mo, right? Pero ang love ng Panginoon, you know, it knows no person. It crosses all races, all preferences. It goes beyond. Ganyan ang love. Sabi ng Romans 5:5, the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us. So we can only love each other with the love of Christ in our hearts. Number 2, cultivate the love of Jesus, not our carnality. Ang patibayin natin, yung love ng Panginoon. Hindi yung carnality. When you look at your brother at may nakita ka sa kanya, ang pairali mo sa puso mo, love, hindi carnality. Pag nakita mo yung isang kapatid, nangangailangan, ang pairalin mo, love, at hindi carnality. Imbes na tawanan mo sa kanyang, sa kawalan, sa wala sa kanya, tulungan mo. Number 3,
strengthen those who are weak in the faith. Especially the new believers, sabi ng Romans 15:1, we then that are strong ought to bear the infirmities of the weak. Alam mo kasi ang new believer, marami pang hindi alam yan eh. Di ba? Marami pang hindi kaya yan eh. O, imbes na pagtawanan natin yan, sila yung mga dapat pinapansin natin mga kapatid eh. O, sila dapat. O, kaya bago kayo umuwi ngayong umaga, pansinin nyo naman yung mga new. Lapitan nyo, sila yung dapat nating pinapansin, inaalagaan. Di ba? Ginagabayan. And lastly, number 4, bear one another's burden. Galatians 6:2, bear ye one another's burden and so fulfill the law of Christ. You know, there's only one law of Christ. Alam niyo kung ano? Bear one another's burden. Pansinin mo yung kabigatan ng isang kapatid. Tulungan mo siya sa kanyang kabigatan. Yan dapat ang isip ng bawat isa sa atin. Hindi magpapagalingan, magpapayabangan, kanya-kanyahan, di ba? Or nag-iinggitan, nag-aaway. Dapat tayo nagtutulungan. So, mga kapatid, cultivate that love. Who can you help this week? Di ba? O isipin mo, how can I help my pastor? Prayer is a big thing you can do and help us for. Sino kayang kapatid na pwede kong ipanalangin? Parang ito, nandito kami ngayon kila Tito Herminio. Di ba? Ako, dito naniniwala ako, makakabangon ka uli, makakalakad ka uli, at nawa, makakaya mong maglibot dyan, magbigay ng gospel tract sa mga tao. Oh. Yeah. Oh, makaka-drive ka ulit. Secure na. Di ba? Oh, see that? Para pagka pumunta ulit kami dito, ikaw nang mag-drive para sa amin. God's willing. Oh, kinuha. Kaya yan, mga kapatid. You see? Kaya ipag-pray natin sila. Let us support them in our prayers, mga kapatid. Pray for him. Ha? Oh, para may idea kayo, pakita mo yung picture, ha? Yeah, picturean natin para makita nila si Tito Herminio. And you can see him. And yeah, let's pray for him. Muyo data yung agkakabsat. Pipin natin, ang aggaapa, agin nuyaw, nudikat, agin na yan. Amen, mga kapatid? Praise God. I know I have said much, but let me just review. Okay? Para at least you go home na maayos yung outline sa utak natin. Ni-review natin kanina the beauty of unity. The real beauty of our church is not in its building structures or yung mga things na meron tayo. Our real beauty is our unity. Number 2, nakita natin the initiator. The Holy Spirit is the initiator of unity. Number 3, our responsibility to keep the unity. Nakita natin yung opposite ng unity. Kanya-kanya, away-away, at naghihiwalay. Ngayon nakita natin this morning how to keep the unity. Number 1, value the church. You will always guard what you value. And you know, isipin nyo to, kung natutunan nating i-value ang mahalaga kay Kristo, God will also take care of you. Isipin nyo yan mga kapatid, matatouch ang Panginoon pag alam mong i-protect ang mahalaga sa Kanya. Siyempre, mahalaga kay Kristo to eh. Right? Alam mong i-protect. You will reap a wonderful consequence and blessings of this. Okay? Value the church. Jesus died for the church. The devil desires to destroy it. Pag nasira ang church, domino effect. Number 2, how do we keep the unity? Grow in love. It's easy for us to just think, I have my own thing, I have my own problem. But listen, God intends that we bear one another's burden. We help one another. And God will help us all the more. Huwag tayong nagkakanya-kanya, nag-iinggitan, chichismisan. But because when we love each other, hindi ka maiinggit sa kapatid, matutuwa ka para sa kanya. Hindi ikaw ang sisira dahil mahal mo siya sa Panginoon. Hindi tayo magpapagalingan, kundi magtulong-tulong para sa Ebanghelyo. Praise God for this lesson. I'm so glad I can share this with you. Very wonderful, powerful, important truths today. Shall we bow our heads in prayer right now? Heavenly Father, we come to you with thanksgiving and praise.
Salamat po sa mga foundational truths na ito na naitanim sa amin na mga members ng HBBC. Lord, there are many churches with members na hindi man lang nila isipin kung yung ginagawa nila, mga sinasabi nila, lumalabas sa bibig. Ito po'y nakakatulong sa church, hindi nila mamalaya, nakakasira na sila, Panginoon. Pero Lord, I pray for HBBC. I know we are not yet perfect, but help us to become matured. Help us to hate evil, to protect the unity of the church, Panginoon. Hindi naman kami magiging judgmental, kundi we would avoid people and things that will destroy the unity of our church, Panginoon. Salamat, Lord. I pray na kami sa buong HBBC, a family of churches, ministries, and outreaches, patuloy na magkaisa. Kaming mga pastors, leaders, coordinators, and preachers, Panginoon. Help us to unite ourselves. At bilang senior pastor, tulungan niyo po ako sa vision na aking pong dinidirect ang church, Panginoon, na nais mo na marami pa kaming maabot na mga tao. Tulungan mong bawat isa, maliit man o malaki ang aming maitulong, pero dapat may ambag kaming lahat sa progress ng world missions ng HBBC. Salamat, Lord God. Again, we pray for Tito Herminio. Please touch him, Lord. Makabangon ulit, makadrive, makalakad. Key people po sila dito ni Tita Ditas and the whole family. Bless them and Sister Kathy and Brother Michael. Bless my brethren in the Philippines right now. In Christ's name we pray. All of God's people say, Amen. I look forward to your realization, mga kapatid, ha? Looking forward to it. Thank you very much. Good day and God bless you. Amen. Praise the Lord. Grabe kakabsat. Ito'y mensahe iti Apo. Ay na ken ni Pastor tayo. Nagpintas kakabsat nga na naman. Ken kitaan iti panagbiag tayo. Deta nga mensahe. Ket hopefully and prayerfully makita tayo kakabsat digijay banag kakabsat nga mabalin tayo met nga aramiden. Tapnon adadapay nga agro ken makipagmaysa tayo kakabsat dito'y panggap iti Apo. Amen? So let's support the vision of our senior pastor. Ket challenge kanya tayo nga members kakabsat nga ginayat, aramiden tayo. DJ pagayatan iti Apo iti panagbiag tayo. Ken jay ko na natatay kakabsat ket kwa. Kitain tayo no kasano tayo nga matulungan dagiti pada tayo nga namati. Amen? Hanlang nga DJ sarili tayo. So once ngayon may tayo yan ti church, kitain tayo kakabsat, dagiti mabalin tayo nga i-encourage, ken mabalin tayo nga katugaw. Tapnon adadapay kakabsat nga dagito yung new believers kakabsat ket mariknada. DJ innayat ken panagmaymay sa tayo kakabsat. Amen? So thank you Pastor Proby. Tultuloy tayo nga ikararag isoda kakabsat. Amen? So nga, datayo, kikinararag tayo, ken ikararag tayo iti senior pastor tayo. Amen? Okay, so tumakder tayo ang aming kakabsat, kumanta tayo iti maysa. Amen. Praise the Lord. Once again, thank you Pastor Provi and Pastor Dennis also po. Okay, let's stand together. Let's sing that song, The Family of God. Ready, on the course now. I'm so glad. You will notice me say,
May we ask for Pastor Dennis once again po to close us in prayer. Amen. Kararag tayo. Managayat ken managparabor nga Dios. Anyan Apo Dios nga nagpintas Apo dagiti mensahem para kanyami. Babaen Apo Dios iti panangi danon Apo Dios iti Senior Pastor mi. But Lord, nakita mi Apo dagiti pagkurkurangan mi. At agbalin manen Apo Dios nga challenge kanyami. No kasano mi Apo nga suportaan ken makipagmaysa Apo. Daytoy Apo Dios na indaklan nga trabaho. Ikan na kami Apo Dios itinananay nga puso, tarigagay, nga sumuporta Apo Dios iti vision iti Senior Pastor mi. Kat Lord, nagpintas Apo deti panggep Apo. Makapagmaymaysa kami babaen Apo Dios ti Ebanghelyo. Apo adupay ti makasapul Apo ken ka. Di kunanan Apo Dios iti Europe ket mission field. I pray Lord nga sangsang kamaysa kami Apo nga mangikarkararag. Kanyada Apo ken ore pe Apo Dios kadagiti tattao kadita nga lugar. For the sake of the gospel Apo. Ket Lord, dagitoy nga mensahem Apo ket may samanen nga nang riing iti biag mi. Tapnon makita mi Apo Dios iti kinasya sinumi ken pagkurkurangan mi Apo. Tapnon ammo mi Apo Dios nga ayusen Apo iti biag mi ket sumurot kadagiti pagayatam. Bendisyon na met Lord iti nabunga Apo nga mission trip iti Senior Pastor mi. Kararag mi Apo Dios nga adu kuma iti mawitnessan da Apo Dios kadagiti services ken dagiti Bible studies ket dagiti kuma Apo ket agbalinda ko Apo Dios nga napudno ken ka. Ken agtalin na edda Apo ken ka agingga nga adada makita Apo Dios nga bunga daytoy Apo Dios nga mission trip iti Senior Pastor mi. Ket bendisyon am Apo dagiti nabatbati pay nga aramiden da tulungam isuda Apo ipreserbam ti salon at kiret pigsada orepe Apo Dios kadagiti imit da nga tattao Apo Dios sikati maki-intervene Lord. Ket Lord, agyaman kami, daytoy nga mensahem kanyami Apo. Ket amin dagitoy dawaten mi itinagan ni Apo ming Jesus. Amen.